The meeting of the Committee on Good Government and Public Accountability, known as the Blue Ribbon Committee of the House of Representatives, is hereby resumed. May I invite everyone to please stand for a short prayer. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. O Amang makapangyarihan, gabayan mo po sana ang House of the People, kasama po ang aming mga inimbitang guest ngayong araw na ito. Sa patnubay po ng aming Speaker of the House, Speaker Alan Peter Cayetano, nawa po lahat po ng LSIs o lahat po ng mga stranded na individual sa bansang Pilipinas ay makatikim po ng inyong pagmamahal, inyong pag-aaruga, gamit po ang inyong banal na kapangyarihan at kamay sa katauhan po ng gobyerno ng mamayang Pilipino na kinakatawan ng aming Pangulo, Mayor Rudy Roa Duterte, sa mga tao po na nagsusulong ng kabutihan para sa aming mga LSIs, sa pangunguna po ni Senador Bongo, ng DILG, ng Office of the President, ng House of the People sa pangunguna ni Speaker Alan Cayetano ay magkaroon ng linaw kung paano po namin maayos ang mga problema po ng aming mga kababayan na stranded dito sa kalakhan ng Maynila o stranded sa iba't ibang probinsya sa buong bansa. Nawa po hindi po kami magkahawahan ng COVID-19 virus at nawa po tumatag pa ang pakiramdam ng aming mga frontliners, lalong-lalo na ang aming nurses, mga doktor na nangangailangan ng inyong wagas na tulong ngayong panahong ito. Lahat po ito, Ama, ay aming hinihiling sa iyo sa ngalan ng aming Panginoong Kristo. Amen. Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pa sisilil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtinikil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walaming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga ating at mamatay ng dahil sa'yo. We will now proceed with the calling of roll of members. Vice Chairman Defensor, Mr. Chairman, I move to dispense with the calling of the roll. there's a motion, Second the motion. duly seconded. Hearing no objections, the motion is approved. The next item on our agenda is the reading of the minutes held last July 30, 2020. Vice Chairman Defensor, Mr. Chairman, may I move to dispense with the reading of the minutes and approve the same in the last July 30 committee meeting, Mr. Chairman. Second the motion, Mr. Chairman. there's a motion duly seconded. The motion to dispense with the reading of the minutes is now approved. Magandang tanghali po sa lahat ng kasama natin dito, lalong-lalo na sa ating mga kapwa mambabatas. At Comsec, can you, eto na po pala,
ang listahan ng ating mga kasama. Sa plenaryo po ay kasama natin si Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez at kasama rin natin ang ating Vice Chairman ng committee ito, ng Blue Ribbon Committee, Vice Chairman Mike Defensor, isa po sa ating mga Power Rangers. Sa Zoom po, kasama natin si Senior Deputy Minority Leader Janet Garin, Representative Emery Lollipop Dizon, Representative Adrian Ebcas, Representative, mahirap basahin yung sulat mo, Comsec, Lusotan, ayan, Representative Rida Robes, Representative Edgar Chato, Representative Sandro Gonzales ng Marino Party List, Representative Romeo Halosos Jr., Representative Ted Haresco ng Boracay, Representative Gabriel Bordado, Representative Dalia Loyola, Representative Eufemia Colyamat, Representative Arlene Brosas, Representative Enrico Pineda, isa po sa ating mga Vice Chair, Representative Ferdinand Gaite, at Representative Marvy Marino. Sila pong lahat ay kasama natin via Zoom at pinapasalamatan po ng committee ito ang attendance ng lahat sa ating mga members. Sa kaalaman po ng lahat, ang pag-uusapan po ng committee natin ngayong araw na ito ay mapapanood at napapanood sa Facebook, sa page po ng House of Representatives, pati po ng inyong kuya, Kong Jose Antonio R.C. Alvarado. Paki-like and share lang po para mapanood nyo po patuloy ang iba't ibang pinag-uusapan dito sa House of the People. Muli po mga kasama, ngayong araw pong ito ay pinapasalamatan natin ang ating mga kasamang guest. The committee secretary is hereby directed to announce the names of our guests. Good afternoon, honorable members and Mr. Chairman. In today's meeting, we have from the Department of Social Welfare and Development, Undersecretary Danilo Pamonag, Assistant Secretary Glenda Relova, Assistant Secretary Rodolfo Encabo, and the Division Chief Irene Malong. From the Department of Department of Transportation, we have with us today Assistant Secretary Amard Eje, Assistant Secretary Giovanni Lopez. From the Philippine Ports Authority, we have General Manager J. Daniel Santiago. From the Philippine Coast Guard, we have Admiral Ronnie Gavan. And from the Marina, Director Dong Lingad. From the Department of Interior and Local Government, we have Undersecretary Bernardo Florese Jr. And joining us in Zoom, we have Yusek Rico Judge Echeverry, Assistant Secretary Marcelo Morales, and DILG Provincial Director Dennis Villaseñor. From the Department of Tourism, joining us via Zoom is Mr. Woodrow Makiling, the NCR Regional Director. From the Department of Labor and Employment, via Zoom, we have Undersecretary Benjo Santos Benavides. From the Presidential Management Staff, we have with us today Assistant Secretary Joseph Encabo. From the Philippine National Police, we have with us today Police Major General Debold Sinas and Police Colonel Leo Francisco. From the Philippine National Railways, joining us via Zoom is Attorney Ces Laota and Attorney Maria Criselda Ecalnea. We don't have a feedback yet on our invitation to the Land Transportation Franchising and Regulatory Board with the League of Cities of the Philippines and the League of Municipalities of the Philippines, as well as with the Department of Health. Your Honors.
Comsec, nakailang beses na tayo nag-imbita sa mga hindi dumarating, Comsec? This is the first time that they were invited, Your Honor. Pakipadalan po sila ulit ng sulat at pakisabi po sa sulat na sa susunod na hindi sila magpapakita sa ating hearing ay padadala na natin sila ng subpoena. Yes, Your Honor. Sa atin pong mga kasama na nandito ngayon, kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat. At alam po namin na gipit ang ating oras. Sabi ni Asek Joy, may lakad pa yata sila ni Pangulo ng alas 3 kung hindi ako nagkakamali. At hindi po namin sasayangin ang oras nyo. Gagawin po natin, pipilitin po natin gawing mabilis yung hearing na ito. Ngunit ang importante lamang po sa atin, una, ay wag magkaroon ng COVID yung ating mga locally stranded individuals o yung tinatawag po natin na LSIs. Okay po? Pangalawa, makauwi po sila sa kanilang mga pupuntahan, lalong-lalo na yung mga nandito sa Kalakang, Maynila ay makauwi ng probinsya. Yung mga nasa probinsya naman na gusto nga makauwi ng Maynila ay makapunta po dito nang hindi makakahawa po sa mas malaking populasyon. Pangatlo po, yung mga tao po na nag-aaruga sa ating mga LSIs, imbis na makotsa, sana po ay mapasalamatan. Ano po? Lalong-lalo na yung mga talagang nakaisip nung napakagandang programa ng Balik Probinsya Program. Sa atin po nga mga kasama ngayon, sabi ko nga po, gagawin natin mabilis yung hearing natin. Medyo meron lang pong karagdagan na magiging factors doon sa hearing natin dahil kaninang madaling araw po ay diniklara ng ano ang tama? IATF o AITF? IATF. Ayan. Diniklara ng IATF ang pagbabalik ng MECQ bukas. Okay po? At nung naisip ko kagad, idiniklara yung pagbabalik ng MECQ, naisip ko kagad, paano na yung mga stranded nating individual, baka mas matagal sila. Okay po? Kaya sana ngayon, yung i-report nyo po sa akin, hindi ko pa alam kung ano po ang i-report nyo sa akin, hindi ko po natatanggap pa yung inyong i-report. Sana ay wala na tayong LSI ngayong araw na ito. Bagamat kung meron pa, ang katanungan po na mamaya na sana'y maipasa sa inyo ay paano natin mapapauwi yung mga LSI sa panahon na tayo ay nasa MECQ na bawal yung mag-travel. Ano po? At sana po mabigyan nyo ng linaw ito mamaya sapagkat panibagong pasakit ng 2 linggo na naman ito para sa ating mga LSI. Kung hindi sila mapapauwi, delikado na naman sila dahil sa dami ng ating mga LSI na magkahawahan ng COVID at pag-uwi ng probinsya ay mas makahawa pa sa mas malaking populasyon ng COVID. Ito po ay isa sa mga pangunahing pakay ng House Blue Ribbon Committee ito. Siyempre po, isa po sa mga bagay na binabantayan ng ating Speaker, Alan Peter Cayetano. Ngayon po mga kasama, ay bago tayo magsimula, kanina po ay nagbasa ako ng ating mga comments sa Facebook. Sana maibigay sa akin yung, sana ma-print yung mga comments sa Facebook. Sana maibigay sa akin yung mga comments sa Facebook at nang mabasa natin dito. Pero ang natatandaan ko po ay yung ating mga kababayan hanggang ngayon nagtatanong pa rin kung kailan yung magiging hearing natin sa Meralco dahil hindi man ito kasama sa usapin ng LSI ay isa ring napaka-importanting usapin para sa ating mga kababayan. At inaasahan natin na mabilis maipapasa ng Meralco lahat po ng inihingi ng Blue Ribbon Committee sa kanila upang mapagpatuloy muli natin ang hearing, lalong-lalo na po yung mga infomercials na hinihingi natin at paliwanag sa taong bayan kung paano ba
at kung bakit ba biglang tumaas ang presyo natin ng kuryente at kung paano nila ito maibaba. Para po maibalik natin sa usapin ng LSI, noong nakaraang hearing, Comsec, meron ba tayong natira na sa listahan ng mga magtatanong? Maraming salamat. Okay, pati po si Majority Leader Martin Romualdez ay kasama natin ngayon via Zoom. At ang kauna-unahan po na member natin na magtatanong sa inyong lahat ay ang ating ginagalang at ang inaasahan ng taong bayan na makapagpapaliwanag kung paano nangyari at tumaas o maibaba ang presyo ng kuryente na ngayon naman ay sasaklolo sa ating mga LSI, Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez. Deputy Speaker, you have the floor. Maraming salamat po, Mr. Chairman, at maraming rin salamat at na-discuss mo na briefly yung sa Meralco at alam natin na naghihirap yung ating mga kababayan at sa taas ng presyo ng kuryente, talaga naman pong pasakit yung ginagawa po nila. At abangan po natin yung infomercial na sinasabi nila kung paano bumaba. At titignan po natin kung tama po talaga yung pagbaba nila. Magbabantay po ang bayan. Magbabantay po ang Kongreso sa pangunguna po ni Speaker Alan Cayetano. Hindi po ako mititigil hanggang hindi po natin nakikita ang tamang komputasyon po na ginagawa po ng Meralco. Mr. Chairman, nung nakaraang hearing po ay pinag-usapan po natin na halos 7,000 to 8,000 po yung bumalik na mga locally stranded individuals. At nalaman din po natin sa nakaraang hearing na ang head ng task force na ito ay DILG. At kasama dito, ang mga members ay ang DSWD, DOH, PNP, DOTR, Department of Labor, at syempre yung ating mga LGUs na kung saan sila yung tatanggap nitong ating pong mga LSIs. At sa nakaraang hearing po ay na-explain din po kung bakit naging jump pack sa Rizal Stadium sa kadahilalang 3,000 lamang po yung capacity, biglang may mga walk-in at dumami at nadoble halos yung mga locally stranded individuals. At nabigla ang ating pong task force. At last hearing po, tinatanong natin kung may option B, no, na ginawa po yung ating pong PNP. At since nandito na po sila, Mr. Chairman, tanungin po natin sila kung ano po talaga yung naging proseso. Dahil po sa paglobo ng mga LSI doon po sa Rizal Stadium ay siguro po sagutin po ng ating pong mga resource speaker galing po sa PNP. Ano po talaga yung inyong ginagawang formulation or methodology doon po sa pagdating ng mga inaasahan natin 3,000 tapos biglang dumami? Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez, bago ko po pasagutin ng PNP, ibibilin ko lang po sa inyong lahat na si Asek Joy po ay mayroong importanteng pupuntahan sa Malacanang ngayong araw na ito. I-excuse po natin siya ng 1 p.m. Yes, Asek, okay sa iyo yun? 1 p.m.? Yes, Your Honor, and I'll be very thankful to the gratitude of the committee to grant that excuse. Opo. At dahil po i-excuse natin siya ng 1 p.m., meron lang po siyang gustong ipaliwanag na baka masagot yung ilan sa mga tinatanong ni Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez. Bagamat bago po magpaliwanag si Asek Joy Encabo, kung maaari po ay dinidirektahan ng inaatasan ng chairman ng committee ito na panumpain ang ating mga guest ngayong araw na ito. Comsec. May I request everybody, all resource person, including those via Zoom, to please stand and raise your right hand. Okay. Makakatayo po ba si Director Sinyas? Ayan po. Thank you. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth before this joint
before this congressional inquiry, so help you God. Thank you. Maraming salamat po. Maaari na po kayo mag-upo. Ang ire-record po natin sa sinagot nyo, lahat ay I do. Ano po? Para po kayong kinasal ngayong araw na ito muli. At sa ilang katanungan po, ay meron lang pong ipapaliwanag si Asek Joy. Asek Joy, maaari ka pong magbigay ng iyong pahayag. At sana po ay masagot yung ilan sa mga magiging katanungan ni Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez. Thank you very much, Mr. Chairman. To the honorable members of this committee and to the chair and to all the resource persons in this plenary hall, good morning. First, I'd like to answer the pending query of the Honorable Dan Fernandez regarding the organizational setup of this program. To draw the line between the National Task Force on LSIs and the Hatid Tulong, allow me to elaborate the difference between the two. The National Task Force on LSIs is the body that is responsible in providing the guidelines on how a particular program should be run and implemented. But this Hatid Tulong Initiative program emanated from the presidential directive, from the President himself, to help the LSIs who are stranded in Metro Manila or nearby provinces. Thus, the Hatid Tulong Initiative program is a transportation issue, a transportation assistance to be provided to those people who wanted to go home the soonest time possible in the respective provinces or places. The Hatid Tulong Initiative program is a collaboration of different agencies. It is a whole of government approach wherein the presidential management staff became the lead convener of this program in such a way that there is no head agency in this organization. We are all co-equal. We respect the competency, the capability, and the function of each agency to deliver the basic services or the expected output from us. There is a question here, again pending, why the number of LSIs bloated days before or even on the days that the program commenced. First, the Secretariat of the Technical Working Group came up with a text blast messages and advisory to all LSIs who were pre-registered and pre-enrolled. Sad to say, the LSIs, in such a manner, they pass on the messages to other LSIs who are also interested to go home. In effect, the number doubled, or even almost tripled at that. We don't have any choice, Your Honors, but to accommodate and cater the plight of our LSIs. They are suffering, they are bone weary, and they are disturbed and vulnerable. What the Technical Working Group did on that particular occasion, Your Honors and Mr. Chairman, when we receive a report that a lot of LSIs arrived days prior to the implementation of the send-off, we saw them on the streets. We saw a lot of LSIs, pregnant women, young children, senior citizen, PWDs. When the Technical Working Group convened and decided to cater them a day before the implementation, unfortunately, we were hit by a heavy rain. And the normal reaction of these people is to immediately convene and look for shelter
so that they will be avoided, they can avoid the heavy rain during that time. In result to that, Your Honor, a photo was taken. A photo of a overcrowded people in the stadium where the technical working group was only expecting around 4,000 people can be accommodated. But before I would like to further move on my explanation, Your Honor, the technical working group, with the aid of the Philippine National Police, particularly or specifically the MPD, we already have a plan to how to supervise and implement the flow or the entry of these people. We have diagrams, we have designs of how the people will move coming from one point to another and upon entry to the stadium. But again, Your Honor, on an unavoidable circumstance, heavy rain poured during that time. With the initial reaction or human reaction, people entered the stadium unsupervised and in effect, again, overcrowded and sitting closely to each other. Your Honor and Mr. Chairman, a snapshot of a crowd in the baseball stadium does not tell the entire story at all. With my statement here, Mr. Chairman, allow me to fill in those missing frames so that the public and this committee will have the chance to appreciate how the technical working group manage and implement the program. First, after the heavy rain, with the support of the Philippine National Police, the military, and the Philippine Coast Guard, we were able to manage and transfer a number of LSIs to the adjacent stadium of the Rizal Memorial Sports Complex, which is the football stadium. We slowly transferred them because we know that there is an issue on social distancing. As part of the government, we are one with you in observance to that principle or practice. That is why, Mr. Chairman, Your Honors, it took time for us to implement because we experienced 3 to 4 hours of rain. So once we implemented the transfer of these LSIs, we were confident then that we were able to achieve the proper seating arrangement or distancing of these people. Mr. Chairman, Yes, Vice Chairman Defensor. with the indulgence of the Deputy Speaker, kasi po naintindihan ko na si Asek Joy would have to leave immediately. Opo. Baka po kung maaari, Asek Joy, matanong na namin kayo kaagad para immediately you can excuse yourself for your Vice meeting with the Chairman President. Defensor, mag-present lang mabilis si Asek Joy. Patapos na yata yung Yes, sir. presentation mo, I Asek have Joy. only 2 more points, Mr. Chairman, Okay. Congressman Defensor, left Yes, go ahead. in my Thank you, presentation. Mr. Chairman. Patapusin Thank you, sir. lang po natin. Salamat po. Yes, sir. So again, Mr. Chairman, to continue, and the technical working group, upon transferring the LSIs to the adjacent stadium, the PNP, the Philippine Coast Guard, the military, and all the rest of the technical working group continues to manage until the end of the implementation of the program. I know that the photo was publicly disclosed. We were bashed, we were criticized, but again, Your Honors, in closing, we might not be on the same boat, but we are in the same storm. In this time of crisis, we should help each other and heal as one. So, in behalf of the Technical Working Group, Your Honor, Mr. Chairman, thank you very much for this opportunity in presenting the missing frames of that photo and the output of our technical group in summary.
Thank you very Mr. much. Chair. Good morning. Maraming salamat, ASEC Joy. Sino-sino po ba ang mga member ng Technical Working Group, ASEC Joy? Your Honor, the DOTR with its sub-agencies or attached agencies rather, the Marina, the PPA, the Philippine Coast Guard, the PNR. Did I miss? LTFRB. We also have the Department of Labor and Employment, the Department of Tourism. Of course, hand in hand is the DILG, the DOH that is handling the medical triage and protocol, the DSWD that is responsible in the financial assistance and food assistance to the LSIs, the Office of the President, of course. We have the DA and the BFAR, very supportive. And of course, the strong force of the PNP, the AFP, and the Philippine Coast Guard. And so far that I could recall, Your Honor, and maybe we could submit na lang the transcript of our report, including all the members of the entire technical working group. Maraming salamat po. Kaya ko lang naman tinanong kasi gusto kong pasalamatan yung TWG dahil imbis na pinabayaan nyo yung mga kababayan natin na nasa kalsada at nababasa ng ulan, ay kinupkup ninyo. Bagamat ang pakiusap po namin, sana kung meron pang ganitong magiging pagkakataon ay mas maging handa po tayo, ASEC Joy, sa susunod upang hindi sila magkatabi-tabi. Social distancing po ang ipinapakiusap natin. Kung magkakaroon ng susunod na pagkakataon na magkakaroon tayo ng mga LSI, wag naman po sana, ASEC Joy. Yes, Deputy Speaker Dan Fernandez. Maraming salamat po, Mr. Chairman, at maraming salamat, ASEC Joy, sa iyong paliwanag. At nung nakaraang hearing ay tinakal na rin po namin yung picture na yan na nilabas ng media. At katulad ng binanggit mo ngayon, hindi talaga yung nakita lang nila ay yung picture. But behind that picture, yun ang hindi na-magnify ng ating pong mga dyaryo, ng ating mga radyo. At ito nga ay pagkakataon na nandito kayo ngayon para maipalawanag talaga kung ano yung nangyari. But having said that, Mr. Chairman, itong project na ito, na project ng primarily ng DOTR, no, katulad ng sinasabi ninyo, itong hatid tulong is a presidential directive. At yung tulong ng DOH, DSWD, yan mga secondary dahil nga ang importante dito, maibalik natin sila sa kanilang mga probinsya. Ngayon, itong proyektong ito is a one-time shot or meron pa tayong mga susunod na paghahatid probinsya program? ASEC Joy. Yes, sir. Thank you po, Mr. Chairman, Congressman Fernandez. Actually, sir, the send-off started July 4 and 5 as a grand send-off, no? Yung parang one-time, big-time na send-off. At, Your Honor, prior to that first send-off, meron na po tayong mga pocket or clustered send-offs na ginagamit yung barko ng PCG, BFAR, at mga bus. Nung nakita namin, sir, yung appeal o ng request ng mga LSIs, natatanggap namin sa text, mga request ng mga LGUs at saka mga foundations o mga kumukup ng mga ibang LSIs, nakita po namin yung magnitude ng request. Kaya po, Your Honor, nagkaroon po kami ng second grand send-off, yung kung saan umabot po kami ng 6,500 plus. So in other words, Mr. ASEC Joy, this will be a continuing program of the President. As far as the... Hindi na nga lang siya ganoon ka laki ang mangyayari. Kumbaga, it will be a packet transporting those LSIs going back to their different provinces. Okay. Opo, So, tama po Mr. kayo, Chairman, sir. kanina po binabasa ko po yung mga resolution at mga directives at yung mga memorandum circular with regards doon sa proseso kung paano mula sa pagkuha doon sa LSI papunta sa area na katulad nito, Rizal Stadium, hanggang makapunta sila sa kanilang probinsya. And as a matter of fact, Mr. Chairman, kasama dito yung ating mga provincial governors doon sa memorandum circular na nilabas ng DILG. At narito yung lahat ng proseso. But of course, Mr. Chairman, sa isang proyekto,
ASEC Joy at ang lahat ng mga resource speakers na natin nandito, syempre hindi yan perfecto eh, lalo na katulad nito na first time na nangyari. Meron tayong mga bagay na hindi natin iisip, mangyayari pala. Kasi nga, dito sa inyong guidelines kanina, tinitingnan ko, binabasa ko eh, dapat yung tao pala bago pumunta doon sa Rizal Stadium, 14 days, naka-quarantine na. Kukuha siya ng mga certificate of clearances sa LGU, sa barangay, at saka siya pakakapunta doon. Sa atin naman, ang procedure natin na nangyari, based doon sa usapan natin noong last hearing, ay magkakaroon ng rapid testing, no, na PCR. No? At ginawa natin yun doon sa almost 7,000 na binalik natin sa probinsya. At katulad ng lumabas sa hearing, merong almost 48 na LSI ang nag-positive sa rapid testing. Ngayon, ang tanong ko, siguro hindi na kay ASEC Joy, kung andito ang DOH or anybody can answer this, ano na po ba ang nangyari din sa 48 na LSI natin? Have they been taken care of? Sila po ba ay naka-quarantine pa ngayon? Sila po ba ay nag-clear na po sa swabbing? Napadala na po ba sila sa mga probinsya? Please answer, sir. Thank you, Your Honor. With regards to your question, sir, the next step of the technical working group is to observe and the packet send-offs, no? And we will try to manage better. And we're thankful to this committee of the guidance that you provided to us because everything is a learning process on the part of the technical working group. And we're very thankful din sa mga guidance ng mga aming partner agencies. Now, Your Honor, on the 48 positive rapid test LSIs, currently, Your Honor, they are still in the quarantine facility, no, awaiting the results of their swab test. Because per guidance by the DOH, since they were tested positive on rapid test, they should be subjected to confirmatory test, which is the swab test. And we continuously monitor them, Your Honor. The DOH, together with other medical personnel of the Philippine Coast Guard, are very keen on the observance of the medical protocol or even sanitation in the area. So talagang gwardyado po yung mga 48 na yon. And once we receive the results, Your Honor, we will have the DOH assess them. Then as to whatever decision of the DOH, we will abide. So meron din po ASEC tayo. Joy, excuse me po, Deputy Speaker Einstein. ASEC Joy, ilang araw na po sila na swab test? Sir, I think nasa mga almost a week na, sir. Monday kasi yung last eh. Isang linggo na po. Dito po kasi nung panahon ng SONA, ay magkasama tayong Opo. dalawa. Nag-swab test. Parang nag-swab test sa umaga. Kinabukasan, nakuha na namin yung result eh. Siguro ganun din sa inyo, ASEC Joy. Di ba? Yes, sir. Less than 24 hours nakukuha. Bakit sila inabot ng isang linggo yung test nila? Hindi natin alam yung resulta. We're currently asking for the response from the Red Cross, Your Honor. And on this day, we'll try to seek their comments on that, on why there's such a delay doon sa results na yan. But we'd like to reiterate our intent to them that to give priority sa mga LSIs na to dahil kawawa din because the longer they stay in the quarantine facility, medyo the more it becomes traumatic on their part. Psychologically disturbed sila pag ganun. But we will do our best, Your Honor. The DOH is here and the Philippine Coast Guard is here who is manning the area. We will do our best, Your Honor, to seek the results of this swab Opo. test. Mga months ago po, ASEC, narinig ko sa isang interview si Senator Gordon. Sabi niya yung rapid test ay yung swab testing sa Red Cross, parang 2 araw kaya nilang i-release yung result. Opo. Kaya ngayon, hindi ko maintindihan kung bakit aabutin ng 1 linggo yung 48 na LSI natin na malamang 48 yan eh, times 5 mo na lang yung family member. Lahat yan nag-aalala doon sa 48 na yan. ASEC Joy. We will check
closely on that, Your Honor, and we will give feedback to your committee, especially to your office. Sana po kahit wala po tayong hearing, ASEC, ay makuha po namin yung feedback dahil importante po para sa committee ito, lalong-lalo na sa House of the People, na mapangalagaan natin yung 48 na yan. At hindi lang yung 48 na yan, yung mga nakatabi ng 48 na yan, medyo marami dahil libo-libo po yan. At sa panahon ngayon, sigurado, hanggat hindi lumalabas yung resulta ng 48 na taong nakatabi nila, ay kabang-kaba pa rin sila, ASEC Joy. Opo, well noted po, Mr. Chairman, Your Honor. Rest assured po, we will comply to your instructions. I will talk immediately to DOH on this matter, Your Honor. Kasama po natin ngayon dito ang DOH. Nasaan po ang DOH? Ayan po. Nakapanumpa po kayo, ma'am? Okay po. Ma'am, pwede mo pang bigyan ng kasagutan kung bakit nagtagal yung sa result ng LSI natin? Magandang umaga po. Magandang tanghali po Yes, sa ma'am. Ano po ang pangalan po ninyo from DOH? Dr. Corazon Flores po. Yes, ma'am. Opo. Actually po, yung pong mga swab po, kinolekta po doon, pinadala po sa Red Cross. Doon po sa mga nag-positive natin ng rapid test, kinuhanan sila ng swab. Hindi naman po sila sabay-sabay yung 48 na kinolekta in one time. And then, yung iba po by gradual Actually, no means, as much as I can recall, Tuesday pa ho itong last week, humingi pa ho kayo ng mga PPE sa amin because may kukolektahan kayo ng swab. So yung iba po kasi is hindi naman po 1 week na, kumbaga less than mga 4 days ago pa ho. Kumbaga hindi lang ho nung Saturday and Sunday noong during LSI kasi may naiwanan pang LSI, may mga later date na po nakuhanan ng swab. So hindi po totally na 1 week ago, yun po yung idea ng pagkolekta. DOH, so in other words, out of the 48 na nag-positive sa rapid testing, so sa swabbing, Pinadala po. ilan po ang nag-positive sa swabbing do sa 48? Wala pa po tayong nakuhang result. We are also following up with the Red Cross. Yun din naman po ang aming pinatutukan doon sa Pero lahat aming... po ba sila na-swab na? Opo. Actually, Na-swab na? immediately po ang proseso pagka nag-positive sa rapid test. Yes. So yung, pasensya na po kayo kung napuputol po Excuse kayo. me, Para, Deputy Speaker Dan Fernandez. The COMSEC is directed to call the Office of Red Cross at tanungin kung ano na nangyari doon sa resulta ng 48 na naswab na mga LSI. so, Mr. Chairman, Yes, Vice Chairman Defensor. With the indulgence of Deputy Speaker Fernandez, kasi po limited ang oras ni ASEC Joy, if we can ask him and then maybe excuse him for his next meeting with the President. With the indulgence of the Deputy Speaker, may I ask ASEC Joy some questions if he's already? Mr. Chairman, if the good gentleman wanted to ask some questions to directly to ASEC Joy, I can somehow give my time for you to ask questions directly to ASEC. Okay. Vice Chairman Mike Defensor, pwede ka na po magtanong kay ASEC Joy. Thank you. ASEC Joy, una po sa lahat, alam naman po natin na itong sitwasyon natin, talagang maraming problema. At tama po naman kayo, hindi po natin pwedeng magsisihan, magturuan. Kailangan po tayo tulong-tulong. In fact, ito pong hearing na to, ASEC Joy, very critical para sa amin because if you would need support in the Bayanihan Part 2, kami po yung pwedeng mag-espouse. For example, ASEC Joy, no? Yung tanong po kung ito'y magpapatuloy, definitely magpapatuloy po kayo because there are still 60,000 OFWs abroad. No, I'm sorry, 100,000 OFWs abroad na papauwi pa ho dito. So ito po yung isang bagay na kailangan natin pagtulong-tulungan as you mentioned. Ang una ko pong tanong, ASEC Joy, kasi po ang sabi nyo nung umpisa ninyo that you are all of equal footing and no one is the head of the task force. Baka po yun ang napakalaking problema natin. Are you sure that this is the situation within the task force? Your Honor, the role of the PMS convened the other government agencies to function on a specific task, no? And as to whatever their presentations or preparations in relation to the
implementation of the program, we only provide comments or point of manifestations or discussions and somehow establish the final guidelines in the program. So that's how we facilitate our organization, Your Honor. Kasi po, Mr. Chairman, ito yung tingin ko kailangan yung pag-usapan. Sa kadahilanan na nakikita ko po yung memo circular ng DILG, of course, tama kayo, hindi naman niya pwedeng panghimasukan yung ibang departamento at sabihin niya kung anong gagawin. Pero as a task force, kailangan malinaw po kayo. What am I saying? Ngayon may problema sa DOH. May mga darating na OFWs. Kailangan nyo po yan magkaroon ng testing. Pagka ngayon po ito'y kailangan nyo ng i-transport, assuming for example Luzon, kailangan nyo kausapin ng DOTR to provide the transportation. Hindi pwedeng, pag sinabi ng DOTR na wala, huminto na po tayo. And precisely, that is my observation in the last hearing. Yung pong Region 1, 2, 3, and 4, marami po ang naiwan sa Metro Manila, and from what I understand, 3 months. Sa kadahilanan, wala silang transportation, Mr. Chairman. With regards to our collaboration, Your Honor, the technical working group continuously to conduct meetings naman po and presentation of plans, no? And we just have our own specific tasks of this program, and as the PMS being appointed as the lead convener, we just function on how this preparation should take place. And for the other LSIs that were left behind, Your Honor, the technical working group were also reliant on the submission of the LSIs to the Secretariat or to the technical working group in terms of numbers of LSIs being sent home. Okay. So, Asik Joy, ang klaro po yan, kayo po ang lead convener. Opo, but Okay. So, yes, as sir. lead convener, isa po sa mga trabaho nyo is to coordinate the departments and to ensure that the flow of an implementation and execution of the programs are all in place. Tama po ba, Asik Joy? Yes, Mr. Chairman and Your Honor. Okay. So, ngayon po, Asik Joy, okay na po yan. Huwag po kayong mag-alala sa mga, yung pong normal po itong magkakaroon ng media, what can I say, meron pong titira sa media. Normal po yan. At yan po naman ay hindi natin dapat, in fact, hindi na ho ako interesado doon sa picture eh. It is not in my interest because, in the course of the COVID campaign na ginagawa po natin against COVID, marami naman po tayong mga pagkukulang. Sabi nga ng Pangulo, first time ho ito. Ang importante lang naman po sa amin, kaya ako nagtatanong, meron pa bang taga Luzon na LSI na nandyan ngayon? Mr. Chairman, sa natatanggap po namin ng mga request, may mga pailan-ilan na rin po, ngunit mas marami po kami natatanggap na request po na pauwing Visayas at Mindanao. Okay. Number 2, ito po bang mga LSI ninyo ngayon? Kasi sana po, di ba, as a matter of policy, yung, di ba, ang naipit po natin, yung na-stranded na papaalis na OFW at yung OFW yung umuwi. Di po ba? At yung mga ibang papauwi sa probinsya sana. Pero sana po naman, wag muna natin gawin yung programa na balik probinsya sa panahon ngayon dahil unahin lang muna natin yung OFW na papauwi at yung na-stranded na talaga dito. Tapos na po tayo sa estudyante, Asik Joy, tama po? Yes, Mr. Chairman. Ang pagkakalam ko, Mr. Chairman, patuloy DOTR at ang aming technical working group na nagbibigay ng tulong sa mga estudyante. Kasi Mr. may Chair, mga ibang estudyante po, Mr. Chairman. Mr. Chair, if I may, babatin Yes, lang ako. Deputy Speaker Kasi Fernandez. baka there is a confusion in here. Baka nako-confuse tayo. I just wanted to be clear, with all due respect kay Congressman Defensor. Kasi yung project ng OFW na bumabalik dito at yung project ng locally stranded individual, baka it's a separate thing. Baka mamaya iba ang approach nila sa mga OFW na dumarating dahil dinidiretso sila sa pag-uwi nila sa kanilang mga probinsya at itong mga locally stranded individual na binabanggit sa kanilang hatid tulong program. So, can you clarify on this, Mr. Chairman? Bago po i-clarify ni Yusek Joy, mukhang gustong sumagot ni
Vice Chairman Defensor kasi siya ang lead committee, ang Committee on Public Accounts, ang lead committee ng pagpapauwi ng ating mga OFW. At meron din ditong aspeto ang LSIs. Gusto mo bang sumagot, Vice Chairman Defensor? Yes, Mr. Chair. Kasi po, I understand the point of Deputy Speaker Fernandez, pero lahat po yan kabit-kabit, Mr. Chairman. Even in the definition of terms as the Memorandum Circular of the ILG, talaga maghahalo-halo po yung mga sitwasyon ng mga to. Although, yun nga, karamihan dito sa mga locally stranded, as pointed out, yung mga gustong bumalik sa probinsya, but at any case, Mr. Chairman, yun nga po yung gusto ko malaman kasi baka mamaya, yung programa natin, yung bang naisipan lang bukas, babalik ako ng Mindanao, pupunta dyan, delikado na ho yun. Sana as much as we can, i-control muna natin para yung kaya nating i-handle muna, Mr. Chairman, na mga problema dito sa Metro Manila, ang gawan muna natin ng paraan. And in particular, Mr. Chairman, yung locally stranded na papauwi, na yung OFWs na hindi nakaalis, no? At yung OFWs naman na nakauwi at hindi naman nakabalik din sa probinsya, yung naipit sa lockdown nung magsimula tayo. And then, now we have the OFWs coming home from the other countries on the repatriation of the DFA and the DOLE, Mr. Chairman. Thank you, Vice Chairman Defensor. Asek Joy, dalawang magkaibang view yung iyong narinig. Ikaw po mamili kung anong view ang gusto mong sagutin. Una-una po, unahin ko lang po si Congressman Defensor po, Mr. Chairman. Habang may LSIs na lumalapit sa aming tanggapan, regardless po ang kanyang kategorya, maestudyante, stranded worker, or applying OFW, handang-handa po kaming tulungan at maihatid sa kanilang probinsya. Tama po si Honorable Fernandez din sa konteksto na ang mga OFWs pag umuwi, ang pangunahing ahensya po na nangangalaga sa kanila sa pag-asikaso para sila'y matulungan at sila'y ma-declare ay una yung OWA. Pero sa amin pong sitwasyon, Your Honor, Mr. Chairman, ang nararanasan po namin ay karamihan po ay mga applying OFWs. Yung palabas pa po, na hindi na po nagkaroon ng oportunidad na makalabas dahil naabutan ng lockdown. At dahil sa tagal po ng panahon at nakita nila ang ginawa ng technical working group, sila na po ay dumangaw sa amin at humingi ng tulong. Kaya kung anong mang kategorya, Mr. Chairman, tinutulungan po namin. Tanong po, dahil na simulan na po ninyo itong proyektong to, at yung bulto po ng LSI ay nangyari na po nung nakaraang linggo. So, marami pa rin po ba ang humihingi ng tulong para makauwi sa mga probinsya nila? Marami pa po. Mga ilan po? We have the record, sir, and it is an overwhelming number, sir, we're receiving. Like what po, Mr. Chairman? Based on our list, sir, aside from the text messages, we still have around 5,000 LSIs. So in other words, Mr. Chairman, kung sakali na magpo-proceed kayo sa programang ito, ang gagawin niyo na po ay yung katulad ng nabanggit ni, I think, Secretary Anyo nagsabi nito na it will be on different places na. Yes, sir. Okay. You can assure this Congress that you will be preventing that kind of situation that happened in Rizal Stadium, which alam naman po natin na hindi natin intensyon. But on the second continuing program that we will be initiating, we will be expecting this kind of system already, Mr. Chairman. Mr. Chairman, thank you po. Duly noted po, and we call that, Mr. Chairman, as pocket send-off. Tama po yun, Mr. Chairman. I agree with your suggestion and recommendation na by regional lang po at saka provinces para kung ano yung required number ng province, mag-meet kami halfway, and mas maganda yung venue, mas ma-organize namin na mas maayos at ma-observe strictly ang social distancing. Joy, kayo bilang sa PMS, ang role nyo is yung to organize yung task force, di ba? At sa pag-organize ng task force, hindi nyo na-level yung pagtetest sa kanila sa swabbing. Yan directly binibigay na natin sa DOH. Opo. Saka yung contact tracing. Opo. So in other words, you have the
command responsibility on that aspect. But primarily, DOH talaga nag-handle. In that case, Mr. Chairman, may I ask the DOH kung siguro, Mr. Chairman, kung wala nang tanong mabilis lang si kay Yes, Asik Joy. Vice meron pa Chairman, rin si Mike. O, sige, go ahead. Vice Chairman Defensor Santiago. Yes, thank you, Mr. Chairman. Mabilis lang kay Asik Joy kasi nga bago siya umalis. So, Asik Joy, kaya ako sinasabing in effect pareho yung OFWs, pareho tong lahat kasi it is a question of what you earlier mentioned, transportation. Meaning, if OFWs from Iloilo will come in, meron kayong mga LSI, isasabay-sabay nyo na rin yan na ililipad sila. Or for example, in another province in Mindanao, you would be coordinating all this effort. So importante rin po, Mr. Chairman, not only is the committee or the task force in charge coordinated amongst them, kasi pare-pareho din naman po kayo na magkakasama doon sa DOLE, OWA, DFA, na nagkakaroon ng repatriation effort under the IITF. So again, Mr. Chairman, balik po tayo doon sa usapin, meron ka pang 5,000. Katulad po ng binanggit ko, may papasok pa na 100,000 coming from the OFWs. So si OWA may sariling problema, si DFA, si DOLE. Kayo po, sa darating na Bayanihan to Heal Part 2, ano pong kailangan ninyo para matapos natin lahat to? Or can you finish this before the end of the month? Asik Joy. Mr. Chairman, thank you po. Mr. Chairman, with regards to the time frame, we cannot really assure if we could finish everything by month of August, considering the weather condition also, Mr. Chairman. No? And one of the primary objectives of the technical working group is to send back home these LSIs safe and sound. But furthermore, Mr. Chairman, with regards to the Bayanihan Act 2, I cannot really come up with my own disposition, Mr. Chairman, unless otherwise all agencies concerned can convene and come up with a unified stand. Meron on po our- ba kayong Excuse cost? me po, Vice Chairman Defensor. Ulitin ko lang po, pakiulit lang po. Ipapauwiin nyo yung mga LSI natin ngayong August, depende po sa weather, sa panahon. Yes, Tama yes. po ba, Asik Joy? Opo, Your Honor. Yes, yes, Mr. Chairman. Hindi po makaka-apekto po ba dito yung pagdedeklara ng MECQ sa Kalakang, Maynila at mga probinsyang katabi nito, Asik Joy? Definitely, Mr. Chairman, maapektuhan talaga. Maybe the DILG can elaborate on that, Mr. Chairman. The effect DILG? to MECQ. DILG? Mr. Chair, Your Honor, thank you very much. I'd like to start by Hindi po. Tinatanong lang po namin na makaka-apekto po ba yung MECQ sa pagpapauwi ng ating mga LSI at kung makaka-apekto ito, paano po natin mapapauwi ng maginhawa yung ating mga LSI at wag na sila mabulok dito sa Kalakang, Maynila? yes, definitely, Mr. Chair. Under MECQ, public transport is not allowed. So our LSIs will not be able to go to the venue where registration will be conducted in connection with their departure to their respective residences. So Maaari unless po ba we- natin silang bigyan ng special travel pass, lalo na LSI naman sila, kasi hindi natin pwedeng ituring na normal na individual itong mga LSI na ito dahil matagal na nilang gustong umuwi. Nasaktuhan lang sila na magkakaroon tayo simula bukas ng MECQ. Bakit naman hindi natin sila pwedeng bigyan ng special pass o baka naman pwedeng bigyan po natin sila ng special pass? Yusek June. Yusek Flores, sir. Opo, Yes, sir. Yusek Florence, opo. Yes, Your Honor, Mr. Chair. We can do that. We can do that. We can even pick them up from their respective places through either the PNP or through the DOTR. We can do that, Your Honor. Mr. Chair, Asik Joy,
may cost ka ba per LSI? May cost ba kayo? Kung ano yung cost ninyo para sa isang LSI to have them transported? Or do you have one? I would like to seek your clarification, Your Honor. Hindi, kasi may bayanihan to Hill Part 2 na, Asik Joy. And importante po sa amin, matulungan kayo and all the other agencies para naman matanggal na natin tong problema na to. I think, if not today, tomorrow we will start. Pagka wala sa provision niya ng batas o hindi namin kayo nabigyan ng sapat na alokasyon, magiging problema na naman yan. So I would like to ask, magkano po ba per individual ang nakikita niyong cost? Asek Joy? Thank you, Mr. Chairman. I really apologize, Mr. Chairman. No, I cannot answer the specific value or cost for LSIs because it depends on the distance or proximity of the LSI kung saan siya uwi, Mr. Chairman. Yes. But maybe the technical working group, Mr. Chairman, if you allow us, could provide you a further study on this, a presentation, so that your office and the committee could represent this one in the Bayanihan Act 2 and lodge the possibility of making it more holistic and more appropriate in the implementation of the program intended for our LSIs. Sige We are po, ready, Mr. Chairman, to support you. Sige po, Asek Joy. The chairman directs the committee secretary to secure the submission of the proposal of the TWG para po sa bayanihan. We heal as one too, yata itong tawag dito. Chair. Yes, Deputy Speaker Fernandez. This will be a continuing program, ASEC Joy, para at least makauwi na rin po kayo, dahil alam namin na marami po kayong trabaho. But unfortunately, kung ito po isa magiging programa, at tama rin si Congressman Defensor a while ago, that we need to put up a final structure ng head ng task force. Kasi kung kanina a while ago you were saying na halos pare-pareho yung level ng mga agency, I think we need to put up a primarily yung head agency na mag-head sa task force para po yung command responsibility na tinatawag po natin. At at the same time, para hindi po alam po natin kung sino po yung talagang tatanungin doon sa mga problema. At siguro nga po, yung tamang plano at yung computation ng mga gastos dito para maisama po natin sa Bayanihan Act 2. At any rate, Mr. Chairman, can I continue my questioning sa okay na, Congressman Sige Defensor? po, Deputy Thank you. Speaker Dan Einstein Fernandez. Okay, so kasi kanina po ay ang katanungan ko po ay sa DOH. Siyempre kayo primarily ang may responsible dun sa pagsaswab, di ba? At pagkakaroon ng PCR rapid testing, no? Don't you think it is quite relevant kung ang ating gagamitin ay directly swabbing na, hindi na yung rapid test pagdating doon sa mga LSI kasi very sila vulnerable pag vulnerable kapag umuwi na po sila ng probinsya at andito na yung talagang maghahasik na sila ng sakit kasi alam naman natin sa rapid test merong false positive diyan, di ba? Mr. Chairman, before you answer DOH, I would like to show you some clips, pakikita lamang po yung galing po sa lungsod ng Himamaylan, Negros Occidental. Yan po yung unang nanggaling po sa Manila, Tondo. Siya po ay isang 44 years old na lalaki, residente ng Himamaylan, pero sila po ay na-stuck sa Tondo. At kasama siya ni, second slide, nung babae na kanyang asawa na 56 years old. At yung pangatlo, yan po, yung kanilang 1 taong gulang na anak. Okay, ito po yung nakita ko sa Facebook ng mayor. Ang mayor nito ay si Tongson. Nakita ko yung kanyang Facebook. At nakita ko lang along the way na nabasa ko, nanggaling daw sila sa
Tondo, dinala sa Rizal Stadium, at kinabukasan, nung gabi, ng alas 8 ng gabi, nung July 26, dinala na sila sa Manila Port. At kinabukasan ng alas 3 ng July 27, sila ay nagbiyahe na papunta ng Negros Occidental. Nakarating sila ng alas 8 ng gabi ng July 28. At pagkatapos, dinala sila ng LGU, sinuwab sila, at nag-positive sila. Ito maganda yung ginawa ng mayor ni Mayor Tongson Kumbaga, ito yung protocol na ginagawa ng ating task force. After na magkaroon po tayo ng rapid test dito sa Manila, pagdating naman sa probinsya, yun na nga, ni-swab niya at nag-positive. Ang tanong natin dito, Mr. Chairman, ilan yung mga ganitong klase na nag-positive after nung pagbiyahe nila mula sa Maynila? Isa pa lang ito nakita ko. Ang nakita ko sa Himamaylan City, nadagdagan sila ng 3 positibo na nanggaling sa atin. Paano kung mas marami pa? So, probably DOH can answer this. Kung namomonitor po ba ninyo yung lahat ng 7,000 na umuwi? Kasi isa pa lang itong nakita natin, isang LGU pa lang, ang nagsabi na nadagdagan sila ng 3 na nanggaling sa Rizal Stadium. DOH can answer this. DOH, pakisagot po yung katanungan ni Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez. At importante po sa atin ito kasi mukhang malayo pa yung pinanggalingan nitong source ni Deputy Speaker, Negros Occidental. At nung nakaraang hearing, marami rin sa ating mga taga Negros Occidental ay nagbibigay ng mensahe sa atin, pero tungkol naman sa second tranche ng SAP na pag-uusapan po natin sa susunod na linggo. Ano po? Yes, DOH, pakisagot po ang katanungan ni Deputy Speaker Einstein Fernandez. Salamat po, Chair, at magandang hapon po. Tama po at importante po yung katanungan. Sa Department of Health po, ang ideally po talagang kasagutan namin yan, dapat immediately i-PCR test ang lahat na magbibiyahe para po masigurado nating safe yung mga makakasalamuhan niya. Noon pong mga unang linggo ng July, meron pong LSI na pinauwi, hatid tulong po natin, and noon pong alam nila na magpapauwi na ng July 4 and 5, nag-sound na po ako ng alarm sa mga regional directors ng mga other regions na may pauwing probinsya na LSI. There is a possibility na baka may mag-positive dyan kasi rapid testing lang po ang ginawa dito. Para po pagdating po dun sa mga ibang rehiyon, sa Visayas, Mindanao, immediately i-quarantine to the point ng instruction na nga po ng USEC namin na as much as possible, hindi lang nyo i-quarantine, i-PCR test nyo na dyan sa probinsya bago nyo pauwiin sa kanilang tahanan. Kasi po, may mga instances talaga na OFW, LSI na umuwi sa province before na naging dahilan ng pag-increase ng kaso po ng COVID in the province. Okay, Asek, ang tanong ko po ay... Ideally po, yes po. Okay, nakuha ko po yung point nyo. No? Pero ang tinatanong ko po ngayon ay doon po sa umuwi na 7,000 na mga tao galing sa Rizal Stadium. Yung nakita ko pong 3 na nagpositibo pagkatapos pong maswab, merong pa po ba sa ibang probinsya na ganitong klase na sitwasyon? I don't have the data So, with... okay, sino may responsibilidad po dito? Since kayo po ang DOH monitoring sa swabbing, is it the responsibility of the LGU to report to the national agency sa mga nagpositibo sa LSI? Or is it the DOH who are collecting those data coming from the different LGUs? Dapat klaro po yun. Kung pupunta po kayo dito, dapat handa po tayo sa mga kasagutan na katulad po nito dahil nga mula po nung nag-uwian na sa probinsya itong mga to, at least alam na po natin kung sino mga nagpositibo doon. Kasi para tayong nanununtok sa buwan nito kung hindi po natin alam ang data. Kasi napaka-crucial po nito, hindi lamang po doon sa na-test ba sila ng mga LGU, sino ang mga nakasalamuha ng mga taong ito.
mula sa Rizal Stadium papunta sa Manila Port, pag-stay nila sa barko, pagbaba nila ng barko. Yung contact tracing, sino din po nag-provide? Sino po ang tamang tao na dapat po nating kontakin? Those are the things that we need to find out. Mr. Chairman, hindi naman po tayo dito nagsisisihan dahil bago tayo dito sa ganitong sitwasyon. What we're trying to point out here, Mr. Chairman, is that we need to improve dun sa ating mga ginagawa. Katulad po niyan, meron na pong lumabas at siguro I can give you the copy doon sa Facebook ng Mayor Raymond Tongson na nadagdagan siya ng 3 positive. At nakita natin that yung swabbing is not really the rapid test is not really reliable. And I think probably DOH can come out with a swabbing test sa mga locally stranded individual. But we know, Mr. Chairman, na talagang mahal yung pagsaswab. But I think somehow mabibigyan natin ng magandang solusyon tong problemang ito. At any rate, Mr. Chairman, ito lang naman na nakita nating mabigat na problema na kinakaharap ng task force. Yung contact tracing, saka yung pagsaswab ng mga LGU. Ang mga LGU po ay hindi po lahat may kapasidad na mag-conduct ng testing. Ano po ang ginagawa ng task force with regards to this? Are we going to provide for the swabbing or pababayaan na natin silang gumawa ng paraan? Mr. Chair. Thank you, Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez. At mukhang gusto kanina pang sumagot ng taga-DOH si ASEC yata o USEC ng DOH. Pero paalala lang po sa lahat ng ating mga invited guests, una po, always address the chairman para po hindi pagka mainit na yung usapan, hindi po kayo magsalpukan at hindi po kayo mag-away. At parati po ninyong hihintayin na tawagin po namin yung pangalan ninyo kung tinatanong man kayong direkta ng mga kasama ko. Pero I will also remind them, paalalahanan ko rin po sila na i-address yung chairman para pag mataas na yung boses nila, parang ako na yung inaaway po nila, hindi po kayo. Yes, DOH, kanina mo po gustong sumagot. Pakilala ka po ulit. Director Flores po of DOH NCR. Masalamat po muli, Chair. Ang ginawa po namin nung malaman po namin na may parating na LSI na uuwi ng probinsya, in-inform na po namin ng DOH Regional Director sa bawat rehiyon kung saan uuwi yung mga LSI para po sila ang mag-monitor, ensure nila na ma-quarantine yung mga pauwing LSI. So, i-quarantine muna po yung mga LSI, sila na po yung mag-monitor, and then kung may mag-develop ng symptoms, siya yung pong ipapa-swab po nila. And then, kung maaari nga po, ang instruction talaga ni USEC, one of our USEC, is ensure ng i-swab na lahat kung may capacity doon po sa uuwi ang probinsya. Magkano po ba ang swab, ma'am? As low as average na 2,000 or 1,500 o 2,000 po. Ang rapid test po? May 400 to 300 po. So, At a saka, difference of like 1,000 or 1,500, no? So, I think, kung ganun lang po ang difference, palagay ko, mag-swab na po tayo. Pati na dito, ASEC Joy, pag sa Manila pa lamang, iswab na natin sila. Di po ba? Mr. Chair, as mentioned by the Honorable Congressman Defensor, if we're going to submit a proposal, maybe that is one aspect that we should consider in the Bayanihan Act 2 because there are a lot of unregulated fees coming from different medical institutions or clinics. Hindi po magkapare-pareho, Mr. Chair, ang presyohan. Kawawa po talaga mga LSIs. So, thank you, Mr. Chairman. Kaya nga, itong bagong nararanasan natin ay different kind of approach. Nakikita natin na not necessarily will work. Para bang nagtetest tayo sa bawat isa Kasi nga, bago itong nararanasan natin. Siguro, Mr. Chairman, I would like to suggest sa DOH na lang, for my last point na sana ano na lang natin po na yung 7,000 plus na mga LSI na umuwi sa probinsya, i-update po natin ng Kongreso kung ano po yung final na nangyari po doon sa 7,000. At hopefully,
ay makita po natin that we will be able to find out kung talagang highly successful yung ating pong ginawa. Kung meron tayong mga 50 or 100 cases out of 7,500, not bad, no? Dahil maganda na rin yung nagawa natin. So, yun lamang po muna, Mr. Chairman, for now, at maraming po salamat. Mr. Chairman. Maraming salamat, Deputy Speaker Dan Fernandez. At bago ko po kilalanin si Vice Chairman Mike Defensor, ay i-honor ko lang po yung ginawa ko pong kasunduan kay Asik Joy na i-excuse na po siya ng committee ito dahil sa mahalagang lakad po nila ni Pangulo ngayong araw na ito. Asik Joy, you're now excused. Meron ka bang final words para sa committee, sa Blue Ribbon Committee? Thank you, Mr. Chairman. Again, to the chairman of this committee and the members, I'd like to thank you for this opportunity for giving us the venue and time to explain the entire picture and to fill up those missing images. And in behalf of the technical working group as well, I would like to thank the efforts, the sacrifices, and the time made by our colleagues in government. The LSIs, as far as we are concerned, are happy, they're contented, and they arrive in their respective places safe and sound. And we believe, Mr. Chairman, that the efforts of the technical working group bears fruit of happiness and satisfaction to those kababayans na umuwi sa kanilang probinsya. And we are looking forward, Mr. Chairman, and to the honorable members, that the technical working group of the Hatid Tulong is very much willing and ready to be with you to come up with a legislation for the good of our country. Thank you very much, sir, and good afternoon. Thank you, Asik Joy. Yes, Vice Chairman Mike Defensor. Mr. Chairman, again, thank you, Asik Joy. Basta ho ang commitment po natin, number one, and because you can immediately request this from the President, that one, that the locally stranded will be exempted sa travel. They should be. Kasi mahirap po yung sitwasyon nila, baka maghawa-hawa sila. Maraming salamat po. Opo. And then, Mr. Chairman, if we can also request that at least those from Luzon, maklear na po natin kaagad in this month. At pangatlo ho, yung commitment nyo sa committee, which we need to help you, is the budget. Para ho naman sa Bayanihan to Hill Part 2, ay ma-ensure namin, led by our committee chairman, the Chairman Alvarado, and also Deputy Speaker Fernandez, kami po parati nandito, kahit na po nung COVID, that we are able to insert the necessary support for the locally stranded effort being done by the task force. Maraming salamat, Mr. Chairman. Thank you, Vice Chairman Defensor. At tumatango si Asik Joy. Asik Joy, maraming salamat. At sa lahat po ng inyong naibigay na tulong sa ating mga kababayan, alam ko po na hindi naparami niyong pinauwi, pero siguro hindi lahat ay narinig niyong magpasalamat. Alam ko po na Diyos na po ang magpapasalamat para sa inyo at sana po hindi po kayo magkaroon ng sakit na COVID-19. Maraming salamat, Asik Joy. At para po ipagpatuloy ang pagtatanong ay oras na po ngayon ni Vice Chairman Mike Defensor. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chairman, ang aking pong katanungan, kasi nasagot naman po na yung mga concerns natin tungkol sa locally stranded individuals. And of course, before Asik Joy leaves the floor, lahat po ng ating mga kasama, ganito lang po naman talaga. In this pandemic, in this crisis, tama ho ang Pangulo wala namang eksaktong formula. At siyempre, sa gitna nito, pangit sabihin, minsan nagkakaroon ng politika, natitira tayo. But we should not stop. No? The picture that was shown is, wala ho yun. Hindi isang ano lang ho yun isang episode ng trabaho natin. Pero, pag nakita ho naming 3 buwan, 5 buwan, nandiyan pa rin yung locally stranded individuals, yan po. Siguro naman hindi masama na mag-react ang Kongreso o individually ang mga kongresista pag ganito yung nakikita, because that is already negligence of our duties. But if we see you working and along the way there are mistakes, there are problems, then that is part of the game. That is part of our job. So Mr. Chairman, I'd just like to ask the DILG. Kasi po, nag-declare na ang Pangulo ng MECQ. At yan din naman po ang problema
ng ating mga doktor. Ito po yung isang malaking problemang ni-raise nila. Na sabi nila, nakakapagod, ang hirap ng sitwasyon, dahil sa nakikita namin, eto, nagtatrabaho kami. And I'd like to raise 2 points as regards the ILG. Number 1 is the workplace that they were talking about. And number 2 is the discipline on social distancing. Dalawa po yan. Ang sabi na nabanggit nila doon sa 7 points na ni-raise ng mga doktor, una, sabi nila, parang naging normal na lang sa workplace. Pangalawa, sinabi nila parang yung isang doktor ata, parang nakikita na lang niya, wala na nagmamask, tapos yung social distancing hindi na may maintain. As the department, no, with the PNP, supposed to enforce our laws, in particular dito po sa mga batas at alituntunin tungkol sa COVID-19. Paano po natin isasagawa to nitong MECQ na dineklara ng Presidente 2 linggo para po sa ating lahat? DILG. Yes, Your Honor, Mr. Chair. There are several guidelines that the IITF has set in connection with the implementation of MECQ as to transport, as to gathering, as to schools and others. So we just have to reimpose or implement what has been or what have been set in those guidelines. There are no new additional guidelines for the implementation of MECQ, Mr. Chair. If I may read the particular provision of the points they raised, sabi nila, the progressive lifting of quarantine has inadvertently fueled public misperception that the pandemic is getting better. The progressive decline in compliance will push us to the brink to become the next New York City, where COVID-19 patients die at home or in stretchers. So people need to be reminded that we need to use masks and face shields, wash hands, and practice social distancing. I agree. Kaya nga po hindi na ako nagtatanong sa policy. Ang tanong ko, enforcement. Ito po ba, makakita na tayong talagang mahigpit na pag-aresto, pagpapatupad ng social distancing na binabanggit dito po sa atin? DLG, bago nyo po sagutin kung kayo'y mag-aaresto na, nakita ko si Kong Mike walang face mask. Pero paliwanag ko lang po dun sa mga nagko-comment bakit walang face mask. Napakahirap pong magsalita at hindi nyo po masyadong maintindihan kung naka-face mask po kami. Tsaka, Medyo ano naman makapal po yung tayo, face mask. Mr. Chairman, naka-social distancing naman tayo, Yusek. Wala namang Opo. problema eh. At marami kasi nagtatanong sa atin, nagko-comment kung bakit pag nagtatanong tayo, hindi tayo naka-face mask. Medyo mahirap po tayo magkaintindihan ngayon pag naka-face mask tayo. Pero ang importante pagkatapos natin magsalita sa hearing, isuot kagad natin yung face mask natin. Yes, DILG? Yes, Mr. Chair. I would like to yield to the NCRPO head since they are the ones who will be implementing the guidelines on MECQ, Mr. Chair. Ang PNP po. Yes, sir. Apo. Okay, before that, General Sinas, if I may ask Yusek, yung pong contact tracing, binanggit na po ni Yusek Dan, inulit na mga doktor. Marami po akong mga kaibigan na nag-positive, wala akong naramdaman na contract tracing. Ang ibig sabihin, nagtanong sa kanila saan sila nagpunta, saan sila nanggaling. Wala pong ganun eh. Again, you are the department in charge of contact tracing. Before the enforcement side, contact tracing po, Yusek, anong balak po natin? Yes, Mr. Chair. The DILG is in charge of contact tracing together with the DOH and the LGUs. While we have contact tracing teams and some members, I think the weakness here is number one, we lack the required number of contact tracers as against the population. Ideally, there should be one per 800 population. So one contact tracer for 800 the people. So unless we attain that ratio, then there could
really be some gaps as to contact tracing. However, we we uh, we appreciate the help of the PNP as well as the AFP. We have some contact tracers from these two organizations that would add up to the number of contact tracers, Mr. Chair. Okay, alam niyo po, ang lahat ng successful na bansa sa contact tracing may app. Meron silang digital application. Meron na po ba tayo niyan na Yusek? DLG? Yes, at the start, the IITF has authorized multi-SIS whose application is Stay Safe. However, there were some security issues on Stay Safe, but now they have already addressed them, and they have answered all the issues about security. And then, aside from Stay Safe, we also have the application called COVID Kaya by the DOH, and then the Tanod COVID, which is a manual application. And then, aside from this, the different LGUs also have their respective Yusek, excuse me po. Meron po bang isang main app na ginagamit na pagka malalapit ka sa isang COVID patient, tutunog na yung telepono mo, palalayuin ka na? Meron po ba tayong ganon? supposedly, that is to be conducted by Stay Safe because they are the ones in charge of the digital side of contact tracing. But as of now, we can only see them in the heat maps being provided by these technologies. Yung po ba, Yusek, na Stay Safe, ang gumawa ay gobyerno ng Pilipinas? It's the multi-SIS company, Your Honor. Pero binayaran ng gobyerno ng Pilipinas? Tama po ba? Sorry, o Your private, ano yan, private company yan, na hindi natin binayaran, sunod pababayaran sa publiko. Ganun po ba yan? It's a private company, Your Honor, but it was authorized by the IATF. Pero pag dinownload mo, magbabayad ka. No, Your Honor. Walang bayad, pero may mga advertisement lang. Ganun po ba yan? Yes, it's a free application, but they are allowed, of course, to have their Pag po ginamit mo, advertisements. ano makikita mo sa heat map? Ano yung heat map na yan? Once you are registered, you will be required to also fill up some health declarations. For example, if you are having a fever or you are coughing or some symptoms of COVID-19, so that would appear in the registration. Now, once that application is alerted, then supposedly through digital application that would connect to another registrant who is also positive. But then the key here is everybody should register. So unless an individual is registered to that application, then that app would be useless, Your Honor. Excuse me, Yusek. Tayo ngayon ay siguro less than 50 tayo dito. O less than 30 tayo. Ilan sa atin yung nakaregister sa Stay Safe? Pwede bang itaas yung kamay? Ilan sa inyo yung may Stay Safe? Si Yusek, tsaka si Director Belinda. Dalawa na kayo, si Asik Belinda. Sino pa? Kayo, mga cameraman, meron sa inyo? Wala. Mr. Chair. Ikaw, meron ka? Hindi. May I? Kaya lang, sa dami natin dito, dadalawa lang yung nakaregister. Ang sabi ni Yusek, para daw gumana, kailangan lahat tayo nakaregister. Mr. Chairman, Yes, Vice Chairman Defensor. yun nga ang problema, dapat impose nila yun. Kasi kung impose natin sa emergency law, like Bayanihan Part 2, Bayanihan Part 1, Mr. Chair.
Pwede nating Alam mo, magawa Mr. yan. Chair, Yes, Deputy Speaker that's the reason Fernandez. why I'm trying to be recognized, Mr. Chair. I think we should apply a hybrid approach on this contact tracing. Hindi tayo pwedeng laging apps. Kasi may mga tao na hindi naman talaga mahilig eh. Di ba? Bakit hindi natin gawin, Yusek? Ba't hindi natin isuggest na kung i-mandate natin ang bawat tao na magkaroon ng listahan. Ang dali naman yan. Minsan ikaw gumagawa ka, sulat mo, sino nakausap mo sa araw na to, para maging bahagi na ng buhay natin hanggang meron tayong pandemic. Halimbawa sa isang purok o sa isang sitio, sasabihin ng mga leader doon, isulat nyo yung mga nakausap nyo at nakasama nyo nung araw na to. Bilang tayo ay responsable mga mamamayan, pwede natin gawin yun, and then this will be collated by the different leaders ng barangay o kaya ng mga konsehal ng barangay. Kunin sa isang linggo kung sino ang nakasama mo, sino nakausap mo. Di ba maging bahagi na ng buhay natin na nasa loob ka ng bahay, hindi ka lumalabas? O to, nakausap ko nanay ko, nakausap ko kapatid ko. O pumunta ako sa tindahan, bumili ako ng ulam, nakausap ko si Aling Tekla, nakausap ko si Aling Perla. Pag uwi mo ng Mr. bahay, Chairman. hawak mo na lahat yung listahang yon, and this will be submitted o kukunin na ng mga barangay. Mr. Chairman, yung apps po, hindi lahat nakaka-relate. Ako nga tayo nga katulad na nabanggit mo, Mr. Chairman, dito sa loob na to, dadalwa lang ang naka-apps. And we are all here, na lahat tayo rito pwede natin gawin yan. But we're not doing it. But somehow, kapag nasa bahay ka na, nag-iisa ka na, lalo na ngayon, na nasa bahay lang tayo, somehow we can dictate, imandato natin sa tao na gawin to. And there should be penalty. Kung halimbawang hindi ka makakapagsabit sa barangay ng listahan na nakasalamuha mo, let's penalize our people. Palagay ko naman lahat madaling magsulat. At kung hindi ka marunong magsulat, pasulat mo sa kapatid mo, pasulat mo sa katulong mo, o whoever ang nasa household. Mr. Chairman, I think we need to have a blend of something that is high-tech and something that is manual. Otherwise, hindi magiging successful yung contact tracing natin, Mr. Chairman. Yes, Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez. At sabi nga ni Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez, mag-isa lang naman daw siya sa bahay, kaya kayang-kaya niyang maglista. At siguro habang nangungulila si Deputy Speaker Dan Einstein ay mahilig siyang maglista. Pero sa atin pong lahat dito, siguro alam niyo yung application ng Facebook. Alam niyo ba yung Facebook? Sino po sa inyo nakarinig na tungkol sa Facebook? Sino ang may Facebook dito? Itaas ang kamay. Ako meron akong Facebook. Ha? Sino walang Facebook na lang para mas madaling bilangin? Sino po walang Facebook? Si General Sinyas, walang Facebook. Sino pa? Si Manager si Mr. Santiago, wala. Okay. Dito po sa atin, 4 lang yung walang Facebook, malamang dami account yung sa inyo. Ha? Ayaw nyo kasing umamin. Opo. Ngayon, siguro mga 30 tayo, less than 30 tayo dito sa hall. Karamihan may Facebook, majority may Facebook. Ano ba pagkakaiba nung Facebook tsaka nung Stay Safe na app? Bakit hindi alam ng taong bayan yung Stay Safe na app, pero alam niyo yung Facebook? Baka nga mas marami pa yung may TikTok. Nagti-TikTok ba kayo? Alam niyo ba yung TikTok? Yung paborito ni Secretary Harry Roque na TikTok. Siguro mas marami pa yung may TikToks. Ilan sa inyo may TikTok dito? Ha? Wala ayaw nyo umamin. Ako meron akong TikTok. Mas kukunti pala yung may TikTok. Siguro, isipin natin kung paano ginawa ng Facebook. Bakit marami silang bakit maraming nagpa-follow ba tawag doon? Gumagamit o nagda-download nung Facebook. At bakit yung Stay Safe, walang nakakaalam. Siguro nasa parte natin sa gobyerno ang dahilan kung bakit walang nakakaalam nung Stay Safe o baka hindi masyadong maganda yung app ng Stay Safe, Yusek. Pero sa atin po mga kababayan, ako po hindi ko pa nada-download yung Stay Safe. Ayoko maging ipokrito sa inyo. Baka sabihin nyo, imbitahan ko kayong mag-download ng Stay Safe.
Pero pati pala ako, wala akong stay safe. Mamaya po, pagkatapos itong hearing, subukan ko nga i-download yung stay safe. Imbitahan ko po kayo, siguro tayong tatlo. Vice Chairman Defensor and Deputy Speaker Dan Fernandez. Anyayahan natin si Congresswoman Dindy Bautista ng Damper Party List. Kasama natin ngayon. Naka-zoom siya sa hearing. Lahat tayo mag-download tayo nung stay safe. At i-advertise natin sa ating mga kababayan yung paggamit ng stay safe. Lalong-lalo na sa sinabi ni Vice Chairman Defensor, yung mga apps ang ginamit ng mga successful na bansa para mapuksa ang COVID. Tama ba, Vice Chairman Defensor? Yes. Well, Mr. Chairman, one of the more successful campaigns was done in Taiwan. Yan po talaga hanggang sa ngayon. At ang isang critical na isinagawa nila po ay yung contact tracing. Maraming ginagawa din sa iba't ibang bansa sa ngayon sa contact tracing ang ginagamit ng digital app. And tama po kayo, Mr. Chairman, iba naman po kasi ang nature ng Facebook, iba po ang nature nito, but even Facebook can be utilized. Ang isa lang pong bagay, Mr. Chairman, for example, tingnan niyo po ang lahat ng pasyente, if not for them na sila po mismo nagdeklara na may sakit sila, like in the case of Senator Subiri, the case of Congressman Kimbo, wala pong pinopost ang Department of Health ng mga positive cases. And so therefore, nagkakaroon tayo ng problema in terms doon sa contact tracing. The digital app na binanggit po, and ito, Yusek, no, before the Department of Health, ang sinasabi niyo po, yung multi-SIS is already in place. Stay safe po to, ang pangalan ng multi-SIS application? Yes, Your Honor. Okay. So kung meron na po tayong ganitong application, ito po, kasi marami po akong alam na application na ginawa at pinapaikot nila. Kung ito na po ang napagdesisyon ng IATF, suportahan na po natin to. I don't think it is a question of you influencing people but mandating everyone. Dapat to gawin nating face mask to. Dapat gawin nating face shield to. Na pag hindi kayo nag-download ng-app, hindi kayo nagsuot ng face mask, o hindi kayo nag-face shield, meron kayong violation ng ating batas. Mr. Chairman. May magandang katanungan si Deputy Speaker Dan Fernandez. Tinatanong niya, paano daw yung walang cellphone? Kasi para sa app, yata kailangan mo ng cellphone o computer. Yes, Vice Chairman Defensor. Before we go to the next problem, ang established pa natin, no, the smartphones users in the Philippines, almost 90% of the population are in place. In fact, pag tingnan mo yung numbers, napakataas kuminsan, no, ng on specific social media. 90% of those using the internet. So, again, Yusek, I go back to the question. Ito po ba pwede niyong i-mandate as part of the strategy of the Philippine government? Yes, Your Honor. In fact, we have already disseminated to the different LGUs the use of application. Stay safe. Now, Yes. as to the... Mr. Chairman, cut ko lang po kayo, Yusek. Kanina po tinanong ni Mr. Chairman, sino dito yung may stay safe? Ang lumalabas po, kailan dalawa ni Asik Glendang meron. It has to be imposed. You want to push your contact tracing, gusto niyo pong mapaganda contact tracing niyo, hindi ito pwedeng, kung pwede, hindi pwede kayo makiusap. Dapat impose niyo ito, lahat tayo dapat meron, Mr. Chairman. We will do that, Your Honor. In fact, since this is already authorized by the IATF, then we can impose that, Your Honor. And we will support you again, Mr. Chairman, in the Bayanihan to Heal Part 2. Katulad po ng sinabi namin kay Asek Joy doon sa Stranded, kung gusto niyo pong isingit namin yan as a separate penalty o kasama doon sa mga face mask, face shield, tutulungan din po namin kayo para magkaroon ng ngipin ang inyong imposition dyan sa policy na para sa contract tracing natin, Mr. Chairman. Thank you, Vice Chairman Defensor. Bago ko kilalanin si Deputy Speaker Einstein Fernandez, meron akong nabasa dito galing kay Lisel Gansa Deloy. Ang sabi niya, kung sa app kailangan ng internet, kung wala ka nun, wala din kwenta dahil kung may national ID,
yung pwede magamit sa tracing, pero nilagay niya tracing. Opo. Importante rin dito yung internet, siguro isa sa mga bagay na pwede natin pag-usapan nitong darating na budget deliberation. Yes, Mr. Chair. Deputy Speaker Fernandez. Yun na nga, a while ago, Yusek June ba? I was saying na meron ng memorandum circular, no, sa mga governors, mayors about these apps. Siguro maging strong words we will encourage to make it a strong wordings doon po sa circular ninyo. Kasi ako naman, lagi ako sa Santa Rosa, lagi ako sa San Pedro, pero wala po ako nadidinig na minamandate nila ito eh. Dapat talaga mandatory talaga na talagang pwersahin natin para matulungan natin doon sa contact tracing. And at the same time, yung mga tipong katulad na sinabi ni Chairman na wala, hindi naman gumagamit ng apps, yun na nga siguro, maging manual ang dating ng ating paglilista kung sino yung mga nakausap mo at nakasalamuha mo. Mr. Chairman, I think nasa inyo yung kapangyarihan, nasa executive, sa DILG, kung paano mapapababa itong encouragement and information dissemination sa ating mga tao para makinig. Kasi kami nga, tayo nga nandito, mismo tayo na nga ang gumagawa ng batas, kayo nag-i-implement ng batas, hindi pa rin natin nasusunod yung apps kasi hindi strong yung dating ng order. Ilan po, Mr. Chair? Mr. Chairman? Yes, Vice Chairman Defensor, bago ko kilalanin si Vice Chairman Mike Defensor, siguro pagsamahin ko lang po yung dalawang punto ng aking mga kasama. Siguro maganda dyan, para sa mga may smartphone, implement natin yung pagkakaroon lahat ng app. Pero doon sa walang smartphone, mano-mano pwede na. Pero kailangan parati nilang dala para lahat ng makakasalubong nila araw-araw, lista sila ng lista. Yung smartphone naman, sana yung app na ginawa, oras malapit ka ng less than 2 meters, hindi na kailangan ilista na nalapit ka. Sana pasok ka na kagad yung mo doon. Yun, sabihin ko, kung nalapit yung GPS mo doon sa kabilang GPS, sana pumapasok na sa contact tracing ng isang tao para ipapakita mo na lang yung telepono mo. Ito mga nakatabi ko, kahit na nakasalubong ko lang sa kalsada yan, kasama siya sa contact tracing. Kasi yung COVID, hindi mo naman kailangan makilala yung tao para mahawa mo ng sakit. Kailangan mo lang mahawahan mo ng virus. Ibig sabihin, kahit hindi mo kakilala, kung yung katabi ko, kunyari hindi ko kakilala pero nahawahan ko siya, hindi ko naman siya matatandaan kung sino yun. Lalagay ko, lalaking nakabarong. Hindi na natin makikilala yung lalaking nakabarong, di ba? Pero kung GPS to GPS, nagkalapit, less than 2 meters, nasa app na, nasabi kanina nung nagko-comment dito sa Facebook, sir, kanina pa daw naglo-loading yung OS, hindi daw naglo-load yung Stay Safe ba yan? Yung app nung Stay Safe. Kanina pa daw nila din na-download, pero yung OS, operating system siguro yung OS, Kasi Mr. Chairman, ay naglo-loading. mahina po talaga yung wifi. Kaya nga yung sinasabi Ano po, mahina, pakitanggal po yan. mahina po talaga yung wifi natin. Mahina yung wifi natin sa Pilipinas. Yes, kaya nga tama ang Presidente, dapat po talagang yung Globe Isa sa saka mga smart bagay yan. na kailangan po nating pag-usapan ay ang mas mabilis na internet service, pati po sa lahat ng mga internet provider natin. Sa ngayon po kami nakikiusap pa sa inyo, sana po wag tayo umabot sa panahon na hindi na po kami nakikiusap sa inyo, na bilisan natin yung ating internet speed. Yes, Vice Chairman Defensor. Mr. Chairman, just to continue, inuulit ko, no? Kaya po itong mga tanong ko kasi ang Pangulo kagabi, in reaction to the letter of the Philippine College of Physicians, sabi niya, MECQ. So iniisa-isa ko po yung pagtatanong tungkol dito kasi yung mga puntos na niraise nila, hanggat maaari sana makatulong. Ngayon po sa DOH, thank you po Yusek, no? Again, we will support you. Please, mandate yung paggamit ng app na yan. Importante po sa amin yan eh. At least if we have an app, it will assist us kahit na may manual tayong pagtulong. So thank you Yusek for that. So to the DOH, ito naman po tanong ko sa inyo. Sa ngayon po may 36,000 active cases po kayo, tama po ba? DOH. Sir, Chair, magandang hapon po. Opo. Bakit po kahit kailan hindi nyo ipinablish yung pangalan ng mga yan?
Sa Facebook, ayan, kanina sinasabi, Facebook ang may gamit. Wag na po tayo nun sa app, sa Facebook na lang. Data privacy po ang dahilan. Actually, Ano hong batas yun? yun po yung concern na ang pinibigyan po natin ng kaalaman yan, of course, yung mga local health workers ng LGU. At tapos po, dahil sila naman po ang mga nagko-contact trace, at nagkakaroon din naman po kasi ng discrimination doon po sa part ng mga nagkasakit pagka po nakapost po yung name. Hindi, naintindihan ko po yan na, in particular, what law are we talking about, Director, Mr. Chairman? Pong issue ng discrimination law, yun po yung issue natin. Pero po, na ayos na naman po yun, kaya po na-share na naman natin. Pero po, for purposes of, yun lang po mga tao na mayroong concern sa pagko-contact trace, ang binibigyan natin ng kaalaman dahil, of course, nagkaroon din naman po ng aspeto. Ako man po ay nagkaroon ng... Pero ma'am, Mr. Chairman, I'm sorry. Wala na po tayo ngayon sa ganyan eh. Now, under the Public Health Emergency Act, nakalagay po doon, at ito po yung malaking problema yan, sinasabi niya, pagka ikaw ay kailangang i-divulge ang pangalan mo, dapat under the orders of the court o merong kang pipirmahan na waiver. Tama po ba, Mr. Chairman? DOH? Mr. Chairman, actually po, naibibigay na naman po natin yung mga pangalan, na ipapakita naman po natin, na ipapadala naman po sa mga qualified na health workers or even the local government Mr. Chairman, unit. my question is, di ba ho, yung Public Health Emergency Act, yun ho ang naging problema po ba natin, Mr. Chairman? Yung pagdidivulge noon, o hindi naman ho? DOH? Hindi naman po naging problema. Initially lang po yun naging issue dati, pero naayos na naman po, Mr. Chair. Hindi naman po natin problema na hindi na ibigay sa mga local government officials or health workers yung mga pangalan. But we did not publish it. Yun po. Okay. Yes, Mr. Chairman, okay. Again, kaya hindi yun nyo napapublish is because of the Public Health Emergency Act, Mr. Chairman. Yun ho yun. Anyway, sige, si Director would like, ang sinasabi ni Director, okay naman kasi nabibigay namin sa LGU, Vice nabibigay Chairman namin sa Defensor, mga mukhang nanlulumo si Director, mukhang hindi nakapagsalita. Pero sige, No. tapusin In mo fact, na yung that is the point. I don't think we have to pressure the Department of Health on the legal basis because that is exactly the legal basis of that, Mr. Chairman. And we have to amend that kasi po yung batas na po na to na Public Health Emergency Act, they were talking about AIDS, HIV, mga personal na sickness. And I agree that we should not divulge the names of the people involved. Pero pagka ho ganitong pandemya na at COVID naman at nagkakaintindihan tayo, tama ka Mr. Chairman sa dinami-dami ng mga Facebook dito, pag ipinablish mo yung tao, malalaman kagad nila saan nagpunta. Matitrace kagad nila kahit papano kung saan nanggaling. Makikita kagad nila kung ano yung naging activities. And therefore, Mr. Chairman, by doing that, we can immediately trace kung sinong nakasama niya. For example, Mr. Chairman, nangyayari dito sa atin, biglaan lang may mga nagsabi positive. Tatawag tayo sa staff natin, saan ba yan nagpunta? Sinong kinausap niyan? Dito po sa House, Speaker's Office, may dalawa. Anong una nating tanong, Mr. Chairman? Tayong tatlo. Nakikita ba natin yung Speaker's Office? Nandun ba yan nung nandun tayo? Because we are informed. And so, Mr. Chairman, I would suggest, aside from using the app, the DOH, and I would think, we should be able to already publish the names and the people. We have 36,000 active cases, Mr. Chairman. In Cebu, it is going up. In other areas, bumalik na naman tayo sa MECQ. In Metro Manila, we are about 2,700. Ang ospital po natin, ang capacity is already 75%. Hindi na ho kaya ng mga doktor. In Manila, it's already 80%. Huwag po natin pag-awayan yung pangalan kasi ako, definitely, if I'm positive, publish my name. Kung sinong nakakita sa akin, kung saan ako nagpunta, do that. I've seen it with Senator Subiri. Sinabi niya kagad kung saan siya nanggaling, immediately nakakatawagan sa staff, saan tayo nagkita at anong nangyari. Congressman Miro Kimbo,
immediately divulge his name, madali niyang na-trace sinong nakasama niya, sinong nakausap niya. And we should utilize this now, Mr. Chairman. I think the Department of Health should already publish the names of these people. It is not to shame them. Hindi ho natin sila inihiya. It is not to publicly ridicule them. Hindi po natin sila dinidiscriminate. Mr. Chair. Pero yung paglabas ng kanilang pangalan, makakatulong sa ibang taong nakahulubilo nila at nakausap nila. Sa ibang bansa, Mr. Chairman, yung isang may case nga sa China, nagpunta ng Korea. Nung nag-positive, pati sa Korea, alam kung saan lahat ng litrato ipipublish. Kaya ho, dapat ganun din po ang gawin natin, Mr. Chairman. And I request DOH, can we do that now? Mr. Chair. Because the doctors are already complaining, Mr. Chairman. Bago niya sumagot Yes, si DOH. Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez. Well, I totally agree with Congressman Defensor. But somehow, ang problema natin talaga yung Data Privacy Act, isa yun. Pangalawa, Mr. Chairman, ang dapat natin pagbigyan ng pagtuon ng pansin na yung diskriminasyon na nangyayari kapag na-publish yung mga pangalan. Alam niyo, meron akong sitwasyon na naranasan, na meron akong kaibigan na na-divulge yung pangalan niya na siya ay positive. Hindi na siya pinapasok ng kanyang sariling condominium. Talagang totally Tama naman yun. Yes, tama siya, Mr. Chairman. I just wanted you to hear my point and my conclusion. At nakita natin yung diskriminasyon na pinakita sa kanya. But somehow, dito sa ating bansa, yung description ng discrimination, parang mali yung ating perception. Dapat iklaro natin yung sitwasyon ng tao na hindi natin siya dinidiscriminate. Di ba? It's actually helping him or helping her. But unfortunately, gano'n na nagiging intention or nagiging perception ng ating mga kababayan. Kapag may positive ka na, nadeklara ka na positive ka na, lumalayo na sa iyo ang tao. We have to encourage our mga positive COVID patients not to feel that way. Na andito tayo para tulungan sila. But of course, yung information dissemination, yung education sa ating mga kababayan, this is badly needed by our national agencies. Kaya dapat po, aside sa sinabi ni Congressman Defensor na dapat ay mapublish ang mga pangalan ng mga to, dapat ipakita rin natin sa taong bayan, lalo na sa mga COVID patients na nag-positive, na not to treat discrimination word as it is. Dapat iparamdam natin sa kanila na yung feeling nila na discriminated sila, hindi. Kailangan lamang proteksyonan natin sila at proteksyonan natin yung mga taong nakakasalamuha nila. Maraming salamat, Deputy Speaker Dan Fernandez. At tama po yung parehas na pananaw ng aking dalawang kasama dito, ni Deputy Speaker at ni Vice Chair Defensor, na una, kailangan talaga nating i-publish yan. Dahil matagal ko nang tinatanong, sabi ko, dami nyo sinasabing positive dito sa lugar namin sa Bulacan. Sino ba dyan? Paano kung nakasalubong ko nung isang araw yan? Paano ko malalaman? Sinasabi nyo lang yung lugar Paano kung nag-ano yan, kung bumili yan sa drugstore, sunod na katabi mo sa drugstore, hindi mo alam. Di ba? Nagiging parang bulag tayong lahat. Ngayon, sa aming mga kasama na nag-positive dito sa Congress, lahat naman nagpo-post, sila mismo nagpo-post na nag-positive ako, paumanhin po sa mga nakasama ko, sa lahat po ng nakatabi ko, mag-quarantine na po kayo. Ganun dapat Kung matinong tao ka, nag-positive ka, ba't ka mahihiya, nag-positive ka, gusto mo ba yun? Meron bang ni isang Pilipino na sinadya na magkaroon ng COVID-19? Meron na ba? Na, ay may COVID ka pala, pahingi nga ako, bigyan mo nga ako. Di ba wala namang ni isang Pilipino na sinadya na magkaroon ng COVID-19? Pero ngayon, 100,000 na. Higit 100,000 na yung may COVID-19. Paano ngayon natin mapapangalagaan yung 100 million pa na walang COVID-19? 100,000 yung meron. Sabihin natin dun sa 100 million na walang COVID-19, yung dapat nating layuan. At kung nakatabi na, mag-quarantine na. Kung hindi nyo sasabihin kung sino yung
kung sino yung merong sakit, paano naman kung si Deputy Speaker Einstein Fernandez ngayon ay may COVID na, wag naman sana. Ayun, kumatok na kagad si Vice Chairman Mike. Lahat tayo, obligado tayo, di ba, magkwa-quarantine tayo. Pero kung hindi siya magsasabi na meron siya, sino sa atin na magkwa-quarantine? Hindi natin alam, paano tayo magkwa-quarantine? Parang niloloko na lang natin yung mga sarili natin. Sunod sasabihin natin, baka mapahiya siya dahil nagka-COVID siya. Di ba? Bakit? Ipapahiya ba natin siya? Nasa atin yun kung ipapahiya natin siya. Saka sinasabi ko sa inyo, dahil kanina pa kami, mga walang mask dito, pagka nagkaroon to, lagot na rin kami. Ha? Mr. Chair. Ganun eh. Pero dapat malaman natin. Dapat malaman natin kasi hindi natin makakwarantin yung sarili natin. Mr. Chairman? At yan pong mga suggestion na yan, kung hindi po tututulan ng mga kasama natin sa committee, should be part of the committee report na gagawin ng ating technical working group. Yes, Vice Chairman Defensor? Yeah, just a quick response from DOH. Hindi pa ho natin nakuha, Mr. Chair, before the Deputy Speaker would like to interject. Yung pong ating panukain. Again, to the DOH, ito po, ang basis po ng request ko na ito at sinasabi ko sa inyo ay sa kadahilanan na sumulat na rin ang ating mga doktor. Depleted na po ang ating resources, depleted na ang PhilHealth. Ito po ay hinihiling ko at I would think lahat po ng aking mga kasama nandito. Can I get a reaction from the Department of Health? DOH? Mr. Chair, ipaparating ko po sa ating pong namumuno sa Department of Health yung kahilingan po ng ating putihing congressman po. Kung maaari po ay meron pa naman tayo natitirang 13 minutes, baka pwede mo tawagin si Secretary Duque. Sa Bayanihan 12 Part 2 siguro natin ipasok. Hindi, para malaman natin ngayon kung ano okay. sagot ni Secretary Duque. Total, halos magkakasabay naman kaming nakatulog dahil pinanood ko sila kanina sa live nila sa Malacanang kasama si Pangulong Mayor Duterte. At ngayon po habang naghihintay tayo sa kasagutan ni Secretary Duque, Mr. Chair? ay yes, If I may continue? Vice Chairman Defensor. If I may continue, Mr. Chair? Okay, akala ko tapos ka na. Sorry. Oo. Yes, Mr. Chair. Kung maaari po ay umpisahan mo na pong tapusin ang iyong katanungan. Meron pa po tayong dalawang magtatanong. Mr. Chair, dito po sa effort ninyo na pag-usapan yung stranded OFWs, gagawin po natin. Yung pong digital application, gagawin po natin mandatory. We will help them. If DOH will allow, and we would suggest that DOH assist us, gamitin na rin po natin social media, FB, and to publish the names of those positive so as to help contact tracing. Pangapat po, Mr. Chair, kay General Sina, sinintay ko yung kanina pong sagot niya. Ano pong gagawin natin dito sa mga nagba-violate, General Sinas? PNP? Good afternoon po, Mr. Chairman. Yung pong nagbabiolate po, sir, sa kuha natin ay una-una, dinadala po namin yan doon sa mga designated area. Usually yung malaking gym, doon po yan. At pinapanood po namin ang quarantine, ng COVID awareness na mga programs doon po. Yung iba naman, sir, yung pinapailan po namin kaso ay yung mabibigat lang talaga. Yung nag-resist ng arrest, yung nagtatransact ng hoardings, yung iba. Karamihan naman po niyan, sir, mga 80%. After po mapanood at malekturan po, sir, on the effect of COVID-19 virus, ay pinapauwi at hinahatid po sa bahay, sir. Yung mga minor po ay automatic turn over po sa respective city DSWD offices po, sir. Mr. Chairman, General Sinas, alam niyo po, under ECQ, wala po talagang dapat mga rally-rally. Dito po sa MECQ, 10 tao ang threshold. Nito lang hong July dalawang o tatlo sigurong mga more than nagsasagawa ng mga pagtitipon-tipon. I could name 3 or 4 that alam ko physically nagkaroon ng ganito. Ngayon, hindi ko na ho kayo papasagutin dyan, but because, this was not implemented, the local governments were also not sanctioned
for allowing this. Ngayon, maganda naman sinabi ni Presidente Duterte kagabi, yung daw gusto mag-rally, okay na. 3 araw, gawin nyo ng 10. So, nagkakaintindi na ho tayo dyan. Pagka may mga gusto mag-rally, payagan na po natin yan. Huwag na po ninyong hintuin yan dahil na doon sa paggusto ni Presidente kung gusto nila mag-rally-rally. Pero, ang sa akin po, nakakaawa naman yung mga doktor natin. Pagka kumakalat po yung sakit, kaya nga po sila nagsalita na ng ganito eh. So, paano po natin i-treat itong mga ganitong sitwasyon na kinakaharap natin, no? Marami tayong mga kababayan, hindi nagfe-face mask. Kanina ho, nasabi ko, hindi nagfe-face shield. May mga nagrarally pa nga. So, General Sinas, while the President already mentioned this, paano naman po yung ating health sector? How do you intend to impose the sanctions or the policies under your MECQ? PNP. Mr. Chairman, sir, yung sa mask po, sir, sa mask, talagang mandatory po talaga yan, sir, ang kwan dyan. Ang ginagawa namin is, yung ibang pulis po namin ay pinapauwi po yung walang mask, hinatid po. Mandatory po yan, sir, na kwan. May iba naman, sir, ay binibigyan po ng mask pag inaaresto. Lalo na pagka naaresto siya with the other crimes, for example, sa drugs, sa hoardings, ganon. So binibigyan po namin ng surgical mask, sir, bago namin dalhin sa mga stations po namin, tas doon ipaprocess. As to yung sa rally din, sir, nag-observe din kami niyan na talagang mag-rally man sila dyan, dapat may mask talaga, kung at saka yung prescribed number lang na at least less than 10. Yun po, sir, ang pinapatupad po namin doon, sir. General Sinas, may rally po tayo. Nagkaroon sila ng rally ng anti-terror. Nagkaroon ng rally ng abs-cbn. Yung anti-terror, 2 ata. Sa ABS, I don't know in what areas, but I think there were 2-3 areas na nag-rally sila. I know for a fact in Quezon City, nandun po sila. Nagkaroon po ng rally sa SONA. Ngayon, ito pong mga to, kasi ang hirap po nito, General, ang problema natin, pagka ginipit ninyo, sasabihin, freedom of expression, ginigipit ninyo, freedom to publicly assemble. At ako din ho, sinabi na nga ng Pangulo, hindi niya naaawatin. Kung humingi ho ng 3 days, bigyan nyo na daw ho ng 10 days. No? Ngayon ho, kayong mga pulis, siyempre, na-expose din kayo. Pagka ganyan, anong suggestion nyo sa kanila kung may ganyan sila? PNP. Yeah, thank you, Mr. Chairman. Sir, ibigay ko muna yung ginawa namin sa kwan, sir, sa SONA. So yung sa SONA, sir, kinausap talaga namin sila na walang rally. So walang rally sa Commonwealth kung sa amang place ng NCR. Pero sir, siyempre nakapunta sila doon sa UP, may sariling administration kasi yung UP, sir. So when we contacted sa UP, they allowed it sa lugar nila for whatever reasons na ganito. So ang ginawa namin, sir, ang usapan na lang is kung pumayag yung UP at may sarili silang pulis sa doon, ay hinarangan na po namin sa gate at nakiusap na huwag na lang sanang lumabas talaga at hindi magkakuan. Ang protection naman ng mga tao namin, sir, is meron na po kaming we use our yung field uniform namin, sir, plus nagpagawa po kami, sir, ng nung raincoat na at the same time parang PPE na siya type, sir, na nakakuan talaga complete with hood, tapos na. In-issue na po namin lahat sa mga tao namin yan sa baba. Ang kuan lang namin, sir, ang unless there is blatant, yung kuan, sir, is less contact talaga. Less contact talaga ang ginagawa namin. Kaya nga, some of our policemen ay almost all of our policemen may dala na pong nightstick or yung baton, sir, para pag mag-social distancing, hindi na po hinawaan. Po, sir, yun po ang kinuha namin. So yun po ang pinapagawa sa amin ng Camp Crame para ma-impose po yung social distancing. Kung ako, sir, tatanungin mo talaga, Mr. Chairman, kung talagang kung pwede, wag na talaga sanang mag-rally. Kasi pag nag-rally po sa kalsada, maharangan yung maglalakad, magaganito. So, dagdag trabaho pa rin kasi itatransport pa namin yung mga tao namin na magbabantay sa kanila hanggang uuwi sila.
So harang din po yun sa kalisan. Thank you po, Mr. Chair. Mr. Chair, I would suggest, General Sinas, if you can talk with the doctors again, no, the Philippine Society of Physicians, College of Physicians, para po malaman nyo talaga kung ano yung tinatahabi na sa public compliance with self-protection. Para naman po magkaroon ng understanding at makita ng mga doktor talaga natin na ginagawa naman natin yung trabaho, no, particular sa law enforcement. So, Mr. Chair, again for the DILG, yung pong workplace safety, binanggit po ng mga doktor natin, under the New Normal Act, yung inaprubahan po namin dito sa Kongreso, bago sila makapagsimula mag-operate, gagawin nila yung kanilang social distancing program or framework doon sa kanilang opisina, i-aprubahan ng LGU. Pero hindi pa ho na-aprubahan ito sa Senado, so pending pa rin po, Mr. Chairman. I would like to ask the DILG, even with the absence of the law, kahit wala pa hong batas, meron na po ba tayong ganito, yung workplace safety program, as mandated through the LGUs? DILG? What we are conducting right now, Mr. Chair, is training. We are conducting, we are coordinating with the different companies so that they could impose particularly physical distancing and safety in the workplace. So in coordination with DOH, we are continuously coordinating with private companies, Your Honor. Thank you, Mr. Chairman. Baka maganda po, Mr. Chairman, sa LGUs na rin para mas mabilis kasi alam din ng mga kumpanya kung saan lugar para maaprubahan sila. So, anyway, Mr. Chairman, that's a matter of process which I think kung ano mong mas efficient na magawa natin, Mr. Chairman, for this. Mr. Chairman, with that, thank you for the time and I'd like to thank also all our guests here sa kanilang pakipagtalakayan sa atin. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Vice Chairman Mike Defensor. Pinakiusapan ko na po si Vice Chair Mike na tapusin na muna ang pagtatanong dahil meron pa tayong nakalistang dalawang magtatanong. At bago ko po banggitin yung nakalistang magtatanong, kilalanin ko po muna na kasama natin ngayong araw na ito si Congressman Cesar Jabo Jimenez, Representative Franz Castro, Representative Lorna Bautista Bandigan, Representative Sara Ilago, at Representative Stella Kimbo. Nabanggit ko na po kanina, kasama natin ang Congresswoman ng Dumper Party List, ang kaisa-isang babae na member ng Power Rangers, si Congresswoman Claudine Dindi Bautista. Ayan po. Ngayon, ang magtatanong na po ay ang mga kinatawan mula sa Marino Party List, sina Congressman Sandro Gonzales at Congressman Macnel Losotan. Nasa inyo na po ang pagtatanong, maaari na po kayo magsimula. Mr. Chair, thank you, Mr. Chair. Yes, Congressman Losotan. My dear colleagues and resource person, good afternoon. Una, Mr. Chair, iparating ko sa Committee on Good Government ang pagkadismaya ng mga marinong Pilipino. Sumama ang damdamin ng ating mga marino kasi kasama sila sa loob ng eroplano ng ibang OFWs pagdating sa airport, pagbaba nila dito sa ating bansa, yung mga land-based OFW, sinundo sila, pinasakay ng bus at hinatid sa mga designated quarantine hotel. Samantala, ang mga overseas seafarers na iwan sa kanilang mga manning agencies. Noong nagdeklara si Pangulong Duterte ng ECQ noong Marso, sabi ni Pangulong Duterte, no one left behind. Sa lahat ng mga sectors, ang naiwan ang ating mga seafarers. Pero ang mga seafarers natin, ang ating inaasahan na magpatuloy sa paghatid ng trabaho, income sa pamilya, government revenue,
at dollar remittances. Mr. Chair, while many industries operate in limited capacity, the seafaring industry continues to operate unhampered by this pandemic, except for cruise ships. Our Department of Labor and Employment data states that 25% of global seafarers' population are Filipinos. According to International Maritime Organization, globally, there are 200,000 seafarers stranded at sea as of June 2020. Mr. Chair, there could be 50,000 overseas Filipino seafarers who need to disembark and be replaced by Filipino seafarers waiting to start working at sea. As reported by International Labour Organization, worldwide, there are at least 100,000 seafarers whose contract ends every month. Therefore, another 25,000 Filipino seafarers can be expected to join every month to replace overseas Filipino seafarers whose contracts end each month and thereafter. Some of our seafarers whom we expect to be deployed are staying in dormitories here in NCR. Report reaching us that there are few cases of COVID-19 infection among locally stranded seafarers. Mr. Chair, may I request the Secretariat to show the presentation. This is a testimony of locally stranded seafarers who tested positive from COVID virus and experienced the slow response of our agencies concerned. Pakipalabas po yung presentation. Please, Amir. Po, si Bernardo, isa po akong seaman. I-share ko lang po ang na-experience ko nung nagpositibo ako sa COVID-19. Paalis na po sana ako, sasampa na po sana ako ng barko. Kaso lang po, nagpositibo po ako sa COVID-19. Yung experience ko po, nung nalaman ko na positibo ako sa COVID-19, wala naman po akong sintomas na nararamdaman sa katawan ko, bumalik po ako sa opisina namin. Doon po, sa labas ng opisina, tumawag po ako sa agency ko. Sabi ng agency ko, balik daw po ako sa boarding house na tinuluyan ko. Tawagan ko po daw po kung pwede ako doon i-quarantine. Tapos, sabi ng boarding tapos, mag-report daw sa barangay. Tumawag ako sa barangay kasama yung landlady na tinawagan ko. Sabi ng barangay, yung agency daw po yung dapat na mag-facilitate sa amin. Tumawag po ako ulit sa agency namin. Tumulong naman po sila maghanap ng facilities na paglalagyan. Willing naman po sila na magbayad ng mga hotel kung saan kami ilagay. Kaso lang, wala pong tatanggap kasi po positibo kami sa COVID-19. Punuan na rin po daw yung mga quarantine facilities. Kaya nahirapan po sila. Hanggang tumawag po ako sa DOH. Sabi po ng DOH, mag-antay lang po. Binigyan po ako nila ng number na tatawagan. Pagtawag ko po, yung iba di po sumasagot. May sumasagot naman po, tapos binigyan na naman po nila ako ng number na tatawagan. Hanggang sa parang pinagpapasapasahan po ako, pinagbigay ng number na tawagan ko daw po para makatulong. Kinuha po nila yung mga number ko. Hanggang umabot yung panghingi ko ng tulong sa Marino Party List. Yung Marino Party List po yung tumulong sa akin para lagay ako sa quarantine facilities. Yung Marino Party List po, saka yung agency ko yung nag-coordinate para malagay po ako sa quarantine facilities. Maraming salamat po sa Marino Party List.
Naka-quarantine na po ako ngayon dito. Dito na po ako sa quarantine facilities ng Bureau of Quarantine. Ang concern ko lang po sa mga marino, tulad ko, napaalis na po. Sana pagkatapos po ng quarantine namin, ma-swab test o ma-rapid test po kami. Para po paglabas namin, may ipakita po kami sa agency namin, di kaya sa boarding house na tutuluyan namin na negatibo na po kami at pwede na po kaming bumalik sa trabaho. Yun lang po. Sana po matulungan niyo po kami. Maraming salamat po. Mr. Chair, the issue here is the absence of working system for quarantine. May we ask our resource person from DOH to give her reaction on the case of Mr. Bernard, Mr. Chair. DOH? Good afternoon again, Mr. Chair. Regarding isolation facilities, ang ideal po nating number ng isolation facility, dapat merong isang isolation bed per 2,500 population. In Metro Manila, we have several isolation facilities na rin po. And nagdaragdag po ng isolation facilities like through the help of the Department of Tourism, may na-identified ng mga hotel as in addition to the mega COVID facilities na meron po tayo sa Metro Manila and the LGU quarantine facilities. So yun po yung ginagawa ngayon, and even nagkaroon din po ng tulong coming from the DPWH na nagko-construct po ng additional container van quarantine facilities. So sa dami po talaga ng pasyente natin ngayon na nagkaka-COVID ngayong panahong ito, talaga pong nagpupunuan po yung ating mga isolation facilities. Salamat po. Follow up, Mr. Chair. Follow up question. Yung mga paparating, mga repatriated na mga seafarers, sino ba ang nagsagot ng kanilang yung testing? DOH? Tungkol po dyan, other agency po, Chair, ang in charge sa seafarers po natin. Anong agency po, ma'am, ang sinasabi mo po? Sorry. Dole? Kasama po ang Dole, and then sa... Ang Coast Guard yata kasama natin ngayon. Pwede bang tulungan nila tayo? Coast Guard o Marina kasama natin ngayon? Pwede po ba kayong sumagot? Magandang hapon po, Mr. Chair. Yes, sir. On the part po sa Marina, tumutulong po kami sa crew change protocol. Nag-assist po kami kung yung mga paalis ng mga seafarers at saka yung mga papuntang seafarers dito. Sinisikap po namin na magkaroon ng maayos na pagpapalit ng crew. And then yung Marina din po ang tumutulong sa pagpapasakay ng mga barko patungo sa mga probinsya nila. Yun po ang trabaho ng Marina ngayon sa mga locally stranded individuals po. Ang naintindihan ko po sa tanong ni Congressman Lusotan ng Marino Party List ay sino ba ang in charge sa pagpapa-testing doon sa mga seafarers po natin? At saka, Mr. Chair, yung bayad, sino ang sasagot ng bayad? Kasi Opo, yung mga kasama na po yun kung sino ang sasagot ng bayad. Libre sila. Pero pagdating sa mga seafarers, pinasa sila sa mga manning agencies. So, saan pa dito ang sinabi na no one leave behind? Thank you, Congressman Lusotan. DOH? Tungkol po sa testing, meron po tayong mga tinatawag na mega swabbing facilities. Pwede po silang pumunta doon para magpa-test. Siyempre, may PhilHealth ID naman po sila. Pwede naman po i-charge sa PhilHealth nila yung kanilang gastusin para sa testing.
Saan po itong mega swabbing facility po na to? Meron po tayong mega swabbing facilities sa MOA, Mall of Asia. Mall of sa Asia? Palacio de Manila, Philippine Arena, and then nasa Taguig na po yung, dating nasa Endera, nasa Taguig na po siya. Meron po bang hotline na pwedeng tawagan yung ating mga kababayan na gustong magpa-swab? I-check ko po yung telephone number. Opo, sana po mabigyan natin sila ng isang hotline para yun na lang ang tatawagan po nila. Opo. Thank you, DOH. Sana po masabihan niyo po kami kasi patapos na po itong hearing po natin na to. Sumagot na po ba si Secretary Duque? Ang sumagot po yung isang USEC, ang binanggit niya po sa akin is still the privacy law will be the reason why we are not posting the name. And also, of course, may access naman po doon sa pangalan yung mga health workers and yung authorized na responsible sa ating pong contact tracing and even treatment ng patient. Pero po, posting the name is by virtue pa rin po ng issue ng privacy law. Kayo po ma'am, pang sariling palagay ninyo, gusto nyo bang irekomenda sa kongresong ito na amyendahan namin yung batas? Pwede po ba magkwento muna po, Chair, ng experience? Nag-positive po ako ng COVID. Yes ma'am, kwento mo po. Na-post po yung pangalan ko sa barangay namin. Yung buong pamilya ko po nilayuan ng mga kapitbahay. Ma'am, pero karapatan nilang lumayo po sa inyo dahil may COVID po kayo, ma'am. Ano po ba sa palagay ninyo? Dapat po ba nila kayong lapitan? Makakatulong naman po sana na ma-post yung pangalan. Kaya lang po, to the point na yung nagiging, Tinutokso po kayo, ganon. discrimination sa mga health workers natin. Remember po na ibang mga health workers natin, may mga time na binabato at sinasaktan. Kaya po, we have to really weigh that scenario po. Salamat. Siguro ma'am, kasama sa amendment ng batas dapat ay ma-penalize yung nagdi-discriminate kasi hindi ikaw ang may problema eh. Hindi yung may sakit ang may problema, ang talagang sakit ng lipunan, yung nagdi-discriminate. Pero yung mga tao, hindi ka pwedeng malungkot dahil ayaw lumapit sa iyo ng kaibigan mo may COVID ka nga eh. Sunod, hindi ka rin po dapat malungkot dahil ayaw makipaglaro ng kapitbahay mo sa mga anak mo, may COVID yung nanay nila. Delikado sila pag nakipaglaro sila sa bata. Dahil yung bata, pangunahing umaakap sa magulang tsaka sa mga lolo't lola. So, hindi ko po nakikita ang kasalanan ng anak mo o kasalanan mo. Ang may kasalanan yung taong nagdi-discriminate. Siguro kailangan natin lagyan ng provision sa batas na yung nagdi-discriminate kailangan ma-penalize. Pero hindi siguro po dapat maging hindrance yan para hindi palayuin yung mga kapitbahay nyo sa inyo dahil kawawa naman po sila, ma'am. Ano po ba sa palagay ninyo? Hindi po ba kayo maawa sa kanila pagka mahawa naman sila ng COVID? Maganda po yung aspeto na alam nila at iiwas na sila. Ang hindi lang po maganda is yung alam nila tapos tinutokso yung anak mo. Mga ganon. At saka may discrimination ng babalibagin. Remember yung health workers before na talagang may mga maling ginagawa po yung other people? Ma'am, siguro itong panahon ng COVID-19, isang panahon to para ayusin natin yung mga ugali natin saka yung pagiging tao natin. Siguro tandaan natin yung golden rule na lahat ng ayaw natin gawin sa atin, dapat wag natin gawin sa kapwa natin. Saka yung nag-discriminate sa inyo, sila na bahala kung tamaan sila ng COVID, di ba? Ngayon, mabilis naman yung karma, Director, at ako'y nalulungkot naranasan mong ma-discriminate. Pero mabilis yung karma. At naniniwala ako dun sa mga taong nagdi-discriminate, maghintay lang kayo ng ilang araw, baka casualty na kayo. Kasi ganyan ganyan kapait yung hatol ng langit, kung tawagin po natin. At
sana hindi maging hindrance yung discrimination kasi ang kailangan natin dito health safety protocol at nakakalungkot na matindi pa rin yung diskriminasyon sa ating bansa na binibigyan naman tayo ng pagkakataon ng Diyos na ayusin sa ating mga sarili. At ako po ay naniniwala na under the leadership of President Duterte, Speaker Cayetano, pati po ng mga kasama natin dito sa hearing na ito, ay unti-unti, hindi man magic na kaagad, unti-unti ay magagawa natin ng paraan na ma-resolve itong problema natin sa diskriminasyon, pati po sa pagbibigay ng tamang impormasyon sa ating mga kababayan. Yes, Congressman Lusotan, meron ka pa po bang huling katanungan? Last, Mr. Chair, ito yung kahilingan ng ating mga displaced seafarers. At gusto namin ni Congressman Sandro Gonzales hingiin ang tulong ng committee na ito at sa mga kasamahan natin sa Kamara. We appeal for the inclusion of displaced seafarers, lalo na doon sa mga luxury liners sa cruise ship, na sila yung naapektuhan na displaced, na sana makasama sila sa social amelioration program na lalo na itong sa bayanihan to, Mr. Chair. Maraming salamat, Congressman Lusotan ng Marino Party List kasama ni Congressman Sandro Gonzales, ang mga bayaning Pilipinong Marino. Ang susunod po na magtatanong ay ito po ay palagay ko nasa Boracay na naman ito. Ang ating kaibigan, Congressman Ted Haresco. Nandiyan na po ba si Congressman Ted Haresco? Siya na po ang huli sa pila dahil alas 3 po ay magkakaroon kami ng sesyon dito sa plenaryo. Congressman Ted Haresco? Mr. Chairman? Yes. Bakit Yes, wala ka sa Boracay ngayong araw na to? Mukhang nasa plenary ka, Kong Ted. Boracay ang background. Ha? Nasaan na yung background mo ng Boracay? Thank you, Mr. Chairman. And, Yes, pwede ka na po magtanong, Congressman Haresco. Yes, Mr. Chairman, I would like to seek some clarification from DILG and PNP regarding the category of the travel order, because there is no consistency. 2 weeks ago, when I left, when my staff from Congress left for Boracay, we were issued the category of upper. And last week, we were issued the category of LSI. And I would like also to know, where does that paper go to? Bawat po City Hall by police, yung papel na piniprint up ng mga staff ko, saan po punta yan pagdating sa PFP? Because our concern here in Aklan is we don't know who are the LSIs. We have no advance information. So thank you, Mr. Chairman. Kung pwede pong sagutin ng PFP. Yes, anyone from the panel? DOTR? Meron po ba tayong kasama, taga DOTR? Yes, Mr. Chair. Sige po. But I think the question of the good congressman was addressed directly to the ILG and the PNP, with due respect, Mr. Chair. Maraming salamat po. Sino po sa inyo ang gustong sumagot? DILG, PNP? Okay, naituro ka, Yusek, ni General Sinyas. Yusek? Yes, I think the question, Mr. Chair, is about who should issue the travel authority, if I am correct. The travel authority is being issued by the PNP. It could be the national, it could be local. Now, the only requirement is a medical certificate. So, kung merong medical certificate, then the PNP could issue travel authority for as long as the travel is justifiable. Yes, General, hindi ko maintindihan, General, bakit
LSI ang kategorya ng staff ko. In the delivery of goods and services by my district, I need to strengthen my local employees here. So, bakit LSI ang congressional employees? I'm sorry, Your Honor, DLG. hindi ko narinig masyadong. Okay. Ang tinatanong po, yes, Congressman Haresco. Mr. Mr. Chairman, why is the category of my congressional staff considered as LSI? Congressional staff daw po ba ay kasama sa mga LSI, DILG? Na-stranded po ba, Congressman Haresco, yung ilan sa ating mga staff sa Congress dyan sa inyong lugar? Hindi naman, Mr. Chairman, ang worry ko lang na by arbitrariness ang police, kung LSI, kung APOR, kung OFW, wala pong system. Wala pong system, LSI, kuminsan na yung mga LSI, pag dumating dito sa Aklan, ay parang zombie. Natatakot yung mga tao kasi LSI daw. So, ayun na gusto ko malaman. At saka, bakit hindi namin alam dito sa Aklan na parating ang mga LSI galing sa abroad o galing sa Metro Manila? Okay, Yusek ng DILG, ang tanong po ay bakit po hindi maganda ang coordination ng technical working group para sa mga LSI sa local government at sa mga kinatawan ng iba't ibang distrito? Unang-una, Mr. Chair, I'd like to define what an LSI is. Yung LSI are those, or LSIs are those who have been outside their residence temporarily because of some personal or official undertakings, and we're not able to go back to their respective residences because of the implementation of travel restrictions. So the staff that are being stated a while ago are not to be considered LSIs because they are authorized persons outside of residence. Now, as to APOR, they are not required of travel authority before they can travel. However, if they are going to travel by plane, then they are required by the airline to submit travel authority. Now, as to the coordination between the local government and the national government, particularly the task force on LSIs, we have assigned local focal persons so that there would be a continuous coordination between the LGU and departments or agencies concerned with the task group, Your Honor. Yes, Mr. Chairman, hindi ko pa rin naintindihan si Yusek Encinas. Ang congressional employees pa, LSI? Tinatanong po kung pwedeng masama sa LSI ang mga congressional employees kung uuwi sila sa Aklan ay hindi sila makauwi. Well, we will just give consideration, Your Honor, but strictly speaking, they are not LSIs. Just like the Hatid Tulong, these are the people who just wanted to go back to their provinces, and we are assisting them, whether they are government employees or not, Your Honor. So we can help them, Your Honor. So, Mr. Chairman, ay sana mag-issue kayo ng department order informing all the chief of police that congressional employees are not LSIs. Kasi, bakit LSI? 1 week, tapos next week, APOR. Ano ba yan? Bakit walang consistency?
Mr. Chairman. Yusek, bakit ang ibig mo ba sabihin na arbitrary, pupunta kami palagi makikiusap kami in the Yusek, delivery of district goods and services? Yusek, Yes, Your Honor. We will just send advisories to the LGUs as well as to the regional directors of DILG as to the classification of LSIs. But whether they are government employees or private individuals, we can just help them through the hatid tulong or to the assistance being provided to the LSIs, Your Honor. Yes, Mr. Chairman, because in the implementation of SAF, district representative was one of the 5 members. So that should be, there should be consistency in how congressional employees are treated in the matters of travel. My second issue, Mr. Chairman, is the incoming school year where there are students coming from Region 6 who wish to go to Metro Manila and attend universities. Paano po gagawin ng DOTR at saka IATF to facilitate the movement of students and other people who wish to go to Metro Manila? Yusek, Yes, Your Honor. LSIs are not only those who are here in Metro Manila. Those in the provinces who are stranded are also considered LSIs. So either going to or from Manila, then or from other provinces, they are considered LSIs. However, since Metro Manila or NCR is declared under MECQ, then according to our operational guidelines, movement is prohibited strictly in MECQ areas. So we just have to wait until probably August 18 before we could implement another hatid tulong or assistance to LSIs, Your Honor. Mr. Chairman, my third manifestation, Mr. Chairman, are foreigners who wish to go back to the country because they are teachers in international schools, foreigners who are businessmen, and who are, there are still airlines allowing entry in the international airport. Paano po natin ititreat yan in the next few weeks? ang tinatanong niyo po ba ay yung palabas o papasok, Congressman Haresco? Yes, papasok mula sa abroad po. Kasi sige pa rin yung international airlines natin and we cannot really stop for the sake of the economy the incoming flights like other 189 countries who are open. How do we treat that in the new MECQ? DILG? According to IITF guidelines, and those areas under MECQ, there should be no domestic travel. And for international travel, it should be limited, Your Honor. Mr. Chairman, maybe IATF should revisit the mutual air agreements between the countries because most of the countries in the world have opened up their borders. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Congressman Haresco at sa mga taga-Aklan. Maraming salamat po. Sa punto pong ito ay kinikilala natin ng attendance ng ating mga kasamang kaibigan, isa ring parte ng Power Rangers pero hindi ko maintindihan bakit itim na itim sila ngayong araw na ito. Si Congressman Eric Yap ng Benguet kasama po natin ngayon. At si Congressman Kabatbat, ayan, mga nagbabantay para wala tayong LSI. Meron bang LSI pa sa Benguet? Nung nakarang hearing, parang meron sa ano daw sa
Kasama sa Cordillera Autonomous Region yung Benguet, no? O, meron daw dyan. At isa sa mga hinihiling namin ni Vice Chairman Mike Defensor ay mapauwi na kagad yan dahil nasa Luzon lang naman, naging LSI pa. Sana po matulungan natin kagad. At siyempre, bilang taga Benguet itong si Chairman Eric Yap ng Committee on Appropriations, ang mga ngalaga po ng mga budget ng ating mga ahensya, ay napaka-importante po sa ating lahat na makauwi, yung mga taga Benguet. Sana naman walang mga LSI na mga taga Bulacan dyan. May mga LSI bang taga Bulacan? Kasi ang lapit lang di ba? At kung po meron, mapagbigay alam po sana sa amin kagad sa committee ito at lahat ng LSI sa buong Pilipinas. Yung pong mga nagko-comment dito sa Facebook, sana po sa ganitong pagkakataon, wag po natin gamitin na pang-awayan yung comment section kasi binabasa po namin at sayang po, sana yung inyong mga comment na magaganda, sana na itatanong natin sa ating mga bisita ngayong araw. Pero pagka po mag-aaway-away lang tayo tungkol sa mga bagay na hindi naman natin kontrolado, sayang po yung pagkakataon po nating lahat. Ano po? Sa lahat po ng invited guests nating ngayong araw na ito, pinapasalamatan po namin kayo. Nakikidalamhati po. Ang totoo, muntikan na ako maiyak kanina Pinigil ko lang yung sarili ko, Director. Ano pangalan ng Director mula sa DOH? Contact number, Sir Chairman. Pangalan mo, ma'am? Flores po. Doktora Flores Corazon. Tiga Santa Maria po ako. Okay, tiga sa amin ka pala. Muntikan na ako maiyak sa kwento mo kanina. Hindi ko pa alam na fellow Bulakenyo kita. Pero sa mga nagdi-discriminate po, mahiya naman kayo sa buto ninyo. Hindi po panahon ng diskriminasyon ngayong panahon ng may COVID. Panahon po ito ng pag-iintindihan natin, panahon po ng pagmamahalan. Bagamat hinihingi rin po namin ng pag-intindi ng bawat isa dahil kailangan po tayong dumistansya doon sa mga taong may COVID. Opo, masarap kasama ang ating mga mahal sa buhay, ang ating mga lolo, mga lola, mga ate at kuya. Ngunit kung magkakahawahan po tayo, baka po tayo pa ang sumira ng buhay po nila. Ayaw po nating mangyari yon at mangyayari lamang po ito kung magkakaisa po ang ating bansa, kung tatanggalin natin ang diskriminasyon. Kasi mapangit naman po na ilalathala natin yung pangalan ng may COVID, sunod, hihiyain nyo naman, kukutyain nyo naman, kakawawain nyo naman yung mga anak. Sa ilan po sa ating may anak, napakahalaga po nung kaligayahan ng ating mga anak at sigurado nadurog yung puso ni Director Flores nung panahong iyon, nadurog rin yung puso ko kanina nung ikinikwento niya. At marami sa atin, tinitingnan ko yung mga itsura nyo kanina, mukhang sabay-sabay tayong tinablan nung kwento ni ni Director Flores. At sa punto pong ito, binabati ko si Tita Gina Derequito, Tita ni Dindi, masugid nating tagapanood, nakikiusap rin na sana makauwi ng maayos yung ating mga LSI. At mula po sa ating Speaker of the House, sana po maipauwi natin ng maayos, ligtas, at walang virus na COVID yung ating mga kapatid na LSI saan man sa buong Pilipinas. Napakaganda po ng proyekto ni Secretary Bongo na Balik Probinsya Program. Sana po'y alagaan natin yung proyektong ito, mahalin natin yung proyektong ito, at magtulong-tulungan po tayo upang po yung mga nangyaring problema nung nakaraan na nagkakumpulan yung tao sa Rizal Memorial Stadium o yung problema na po natin ngayon na marami tayong LSI na 3 linggo, 4 na linggo na nandoon sa Army Center. Kung hindi pa po sila nakakauwi, inabutan pa ng MECQ, ay wag na po natin masyadong mapaghintay. Sana po mapauwi natin, ngunit sana po'y mapauwi natin sila nang hindi sila makakahawa ng COVID-19. Iyan po ang napaka-importante. Makauwi sila nang hindi nila mapapalaganap yung sakit na COVID-19.
Nanonood sigurado yung partner ko. Kasama natin sa Zoom si Deputy Speaker El Rey Villapuerte. At sinasabi niya, nung araw daw wala silang masyadong COVID case. Pero nung nag-uwian yung mga LSI natin, yung mga OFW, hindi na-check ng maayos, nakapasok sa kanila ilang pirasong may COVID. At sana po mas maganda yung mga protocols natin, maganda naman yung pinag-usapan natin na kung kaya ng LGU ay swab na, wag na rapid test. Iyan yung isa sa magagandang punto na napag-usapan natin kanina. Yung mga pauuwiin, pasasakayin, bago pasakayin, iswab na, wag lang basta rapid test yung gamitin, swab na mismo para mas accurate. Pangalawa, kung maaaring amyendahan ng Kongreso, kasama po itong House of the People, ang Senado, yung pong mga batas na nagiging hindrance para malaman natin kung sino yung mga dapat nating wag muna kausapin o lapitan na mga mahal sa buhay, mga kapitbahay o kamag-anak, ay mailagay natin sa ayos. Pangatlo, maging mas maayos sana yung Stay Safe app natin. At sa ngayon po'y kinukumbinsi muna natin ang lahat na mag-download ng Stay Safe app. At sa mga gumawa po ng Stay Safe app, sana naman po maganda yung app po na ginawa ninyo para sulit naman po yung data na pagda-download namin. At binibigay po namin sa DILG at sa PNP yung pagkakataon na magpatupad po na lahat ay sumali at mag-download at gumamit ng app. At yung mga walang app, sabi nga ni Deputy Speaker Dan Einstein Fernandez, ay maglista na lang. Walang magagawa pero dapat parating dala-dala yung listahan. At with that, mula po dito, sana po lahat ng LSI ay nasa mabuting kalagayan ngayon at wag na po sana magka-problema muli yung ating mga LSI. Hearing is now suspended.